pleasant evening everyone. We welcome you all sa ating opening ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. And this would not be possible without, of course, Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And we will be seeing another history with this jam-packed crowd inside the Capuerte Sports Complex. Madugong labanan ito dahil we have 36 teams or 36 municipalities participating out of 37 dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Well, hindi na natin to masyadong patatagalin pa. I know you are all excited and you've been waiting for this. Okay, so bago yan, magpapakilala po muna tayo. Ako po pala si Alex Madronio. And I'm a radio DJ for more than 20 years. Kaya mas kilala po ako sa pangalang Kapa Morgan. And hindi ko naman to kakayanin kung ako lang na mag-isa. May kasama po ako dito ngayon sa katabi ko. Siya po ay isang barangay kagawad. Isa siyang bank owner. Bank employee. And siyempre pa, mabait ito at saka gwapo. Napapagkamalan nga siyang si Jeffrey Carriazo. Well, if you're a fan of basketball, since the 90s, alam nyo kung sino si Jeffrey Carriazo. Kahawig na kahawig niya. Walang iba po, kundi ang aking magiging partner sa ngayong sa gabing ito, Mr. John Bachiller. Thank you, partner. Good evening mga kasurog. Ako nga po pala si John Bachiller, magiging kasama nyo gabi sa laro. Partner, the long wait is over. Andito na tayo ngayon sa Kamsur leg ng Ako Bicol Cup. And we're about to witness the talents kung ano meron ng mga taga-Kamsur when it comes to basketball. Absolutely. At siyempre, kung mayroon tayong gwapo, dapat para makompleto, merong magaganda. Ha? Sinabi kong magaganda dahil dati sa Albay Lake, isa lang po yung kasama naming maganda. Ngayon, mas marami na. Well, sa inaugural game natin, makasama po natin, ang dati naming nakasama sa Ako Bicol Albay Lake, walang iba po kundi si Carmela Hernandez. At may kasama pang isang maganda, Miss Cassandra Seton. Magandang gabi mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup 2023. Dito sa probinsya ng Camarines Sur. And tonight, kami ang inyong makakasama for tonight's game matchup between Team Naga And Team Kamaligan. This is Carmela Hernandez And this is Cassandra Saton, ang inyong courtside reporter. So partner, this is the first game dito sa ating Ako Bicol Cup 2023 here in Camarines Sur. So let's invite them to watch in our social media platforms. That's right, partners. So we would love to inform everyone that we are live at Ako Bicol Party List page, Representative Zaldico at Ako Bicol TV. Kaya hit that like and share button para maging updated sa mga upcoming games at exciting games. Balik sa inyo, Coach Morgs And Coach John. Thank you so much, ladies. At ayun na nga, ang ating magandang courtside reporters for today's match-up or for tonight's match-up. At pag-uusapan naman natin ang ating games at hand, partner. Ayan, Kamaligan kontra Naga agad. Ang unang sabak natin sa ating pagbubukas ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. At eto na, naririnig na natin yung ating arena announcer. Both teams for the ceremonial toss. So yun. From Kamaligan, jersey number 8, Joshua Irvin Ayo. Jersey number 24, Kobe Bryant Pableo. Jersey number 45, Alexis Hinan. Jersey number 31, Dexter Tolentino. And jersey number 6, Edelberto Fragoso. We also invite the first 5 from the city of Naga, starting with jersey number 28, Joshua Villaflor. Next in line, we have Almar Sabayo. Next in line, we have Rufino Sablao III. Jersey number 27, we have Owe Mendinilla. And to complete the 5, we have jersey number 1, Alexander Lim. We now invite Congressman Attorney Gil Bungalon for the ceremonial toss. At yan po ang tinig ng ating barker or arena announcer for tonight na si Angelo. Okay, ito po yung mga starters natin sa Kamaligan. Ayo, Himan, Pableo, Rogoso, and Tolentino. Para sa Naga naman. Para naman sa Naga City, we have Villaflor, Lim, Sablaon, Mendinilla, and Sabayo.
And both teams are now in the center court with Representative Jill Bongalo ng Ako Bicol Party List para siyempre sa ceremonial toss. Alam mo, partner, hindi nawawala yung ganitong seremonya. Yes, it's a tradition na ng mga opening games na magkakaroon tayo ng ceremonial toss. Yes. And ayan, we are witnessing the historic ceremonial toss ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. With of course, again, representative ng Ako Bicol Party List, Attorney Jill Bongalon. Partner, nakikita ko yung mga usual veteran suspects sa court. Talagang it's gonna be a war inside the court ngayon between Kamaligan and Naga. Alam mo, partner, medyo I must say na kailangan ko pang ikabisa o kabisaduhin yung mga Yes. apelido nitong mga kupunan natin. Ako din kasi alam naman natin na maraming teams, maraming sasauluhin ng mga apelido and notable players on both teams. And of course, we are in a different land. Although nasa Bicol tayo, pero nandito na tayo sa Camarines Sur nga. From our first leg sa Ako Bicol Cup Albay. And now we have the toss. There you go. The tip-off. At ang unang buslok ay mapupunta sa Kamaligan. Now, the possession will be for Naga. And the point guard of Naga is number 1, si Alexander Lim. 22, launching that triple, pero kinapos ng konti, partner. Merong foul na naitawag. That's gonna be the first foul dito po sa ating kauna-unahang game ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Partner, kung napapansin mo, medyo may mga game day jitters pa kasi medyo kakaumpisa lang, medyo nahihirapan pa sumut ang both teams. Oo, natural na yung mga jitters na yan. Pati nga tayo meron nun eh. Yes. Ayan, Definitely Owen meron. Mendanilla. Pinilit yung issue pero nandun yung depensa, kaya lang na-foul. Diyan mo makikita ang veteran presence ng isang Owen Mendinilla playing in the leagues sa Manila and another league sa around Bicol region. Oo, isa to sa mga kilalang players dito sa Bicol region. He's a native of Sorsogon, di ba? Yes. High flying Owen Mendinilla. So medyo kapos yung unang free throw niya. That could have been the first point para sa Naga. As you can see, walang jumper partner yung team Naga. Kasi alam naman nila, medyo reliable si Owe when it comes to free throw shooting. Oo, pero muntik nang sumablay din yung kanyang pangalawang tira. Ayan, na-rebound ng mga naka-blue. I don't know kung anong particular shade of blue ito, basta blue ang Team Naga. And yung Kamaligan po, mga naka-purple in short, pero naka-white. And there you have it. The first field goal para sa Naga, courtesy of Sablaon. So you can see kung gaano ka-kondisyon ng mga players ngayon sa Kamsur leg natin. Talagang kitang-kita sa katawan, sa galaw nila when inside the court. Yes. Ayun, meron sanang putback from that failed three-point attempt mula sa corner. Kaya lang he was called for that traveling violation before niya maibuslo yung tirang yun. As we take a look at Familiar faces. Number 27, natatabog na key, wala. Pero nasa kanila pa ng bola. A floater from number 22. Ayan, so ano yun? Si Sablaon pa rin. Pero wala yun. At nandito na nga sa mga nakaputi. Possession, pero yun. Another turnover on the part of Kamaligan. Kasi once you notice, coach, partner, yung depensa ng Naga medyo malakas sa ibabaw. Malalaki, especially yung mga guards nila. Malalaki, kaya medyo nahihirapan yung Kamaligan to penetrate inside the basket. So yun ang kailangang mga initial adjustments na gagawin ngayon ng Kamaligan. That pass was intercepted. Sabayo now, bringing the ball down. Pero sino kaya ang papasahan niya doon sa right corner ng kanilang court?
Pero coach, si Aymar is a good ball handler despite his height na malaki siya. He can dribble talaga kaya medyo hindi tayo magugulat kung most of the time madi-dribble si Oo. Aymar papasok ng fast break. Oo, kasi kung walang kumpiyansa yon sa kanyang dribbling or handling ng bola, ay hindi yun magdi-dribble ng ganon. Leg spins and pushes. That's The foul was called. okay. We have a foul called. Foul number 31. At yung ating number 24 ng Kamaligan na si Kobe Bryant. This is Kobe Bryant Pobleo. Ay Oo nga no. nasa free throw line. Obvious naman siguro kung sino yung idol niya, ng tatay niya, kaya pinangalan sa kanya. Oo, obviously yung tatay niya. Sana naman hindi siya, hindi siya magrereklamo with the name, di ba? Ay, oo. Sino ba naman ang magrereklamo sa pangalang Kobe Bryant? Well, that's Kobe Bryant Pobleo po. Para sa kanyang free throw after that foul. And that's a good one. For the first shot. Again, kasama niyo po si Pa Morgan or Alex Badronio, yung aking real name with John Bachiller. Second shot from the free throw line wasn't good. Nasa kay Lim ngayon ang bola. Giving it sa right wing pero nakabalik sa kanya yung bola. And that penetration and a dish out sana pero wala, that was intercepted. Yun, wala pa rin. Ang number 6, mukhang matamlay pa yung kanyang mga tuhod. Oo, medyo hindi pa pinagpapawisan. Makikita natin mamaya when pag pinagpawisan na yung mga players talaga mag-a-adjust sa loob ng court. Oo, mukhang si Aymar Sabayo mukhang pinagpawisan na kaya nakabuslo na ng isa. Ever reliable naman yan si Aymar talaga. Alam naman natin, he is a veteran of so many wars kaya alam natin, kayang-kaya niya mag-adjust sa loob ng court anytime. Madali siyang makaka-adjust. Yes, As we anytime. take a look at this slow-mo or replay, that's a good play. From Sablaon to Sabayo. That's a good passing. And there goes a good shot also for Kamaligan. Lim tries to make that three-point shot pero mukhang fake lang yon. From long range. No good. And that was a traveling violation. A turnover again on the part of Kamaligan. Once 6 minutes. I noticed mukhang hindi pa nakakakuha ng touches ng bola si Joshua Ayo. Medyo hindi ako sanay nakikita na hindi pa bumubukol sa labas si Joshua Ayo. Enilla, nasa point. Corner shot from the left. Wala. Pero na-rebound pa rin ng Lisa Blaon. Ang bola for Naga. 10-second shot clock. At ano yun? Out of bounds. Still a challenge for me yung mga names itong mga players natin. Anyway, Tolentino. that's Ayo for the rebound and Tolentino for that. Was that a triple? No, it's only 2 points. That's a long two-pointer only. Sabayo 10 seconds to Sablaon. shoot. And a jumper. Stops and pops and that's good. Very reliable talaga ang jump shot ni Sablaon. He's been making it years na since his Shepherd days sa Cam Norte. Meanwhile, that's a corner shot. Ayan, Pero short. And the ball went out of bounds in favor naman ng Team Naga. Alexander Lim giving it to the smallest guy in the court right now. Ang kanilang number 28. And that's Joshua Villaflor. nananalasa na. Yan ang sinasabi ko kasi very reliable si Aymar when it comes to paint. Now, as you can see, he can use both his hands. Talagang magaling siya sa ilalim.
Ayun talaga yung that's maybe the reason why he is here sa ligang ito. Yes, partner. Mind you, Yo. partner, he is tag as import sa Naga City. Dalawa sila ni Bang Sablaon. Opo. Oo. Live to the corner. Sablaon hesitates. Pumunta sa right wing. Naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay Mendinilla. 10 seconds. At the low post. Nauna sa corner na rin. Ano bang gagawin ni Mendinilla? Diretso pero nasapal yun. Good defense sana, pero last minute, inabot yung kamay ni Owe. So, he commits a foul. Oo. We have 4 minutes and 24 seconds remaining in the first quarter. Coach, partner, mukhang maganda yung laro natin yan. Medyo defense-wise, medyo low scoring, pero come second quarter, yung mga darating na quarters, medyo aalagwan na rin po yan. Ano sa tingin mo? Bakit sa start ng ating ball game na ito, medyo low scoring? Usually, na-observe ko sa mga pinapanood ko, ganun medyo maalat sila sa umpisa. Oo. Then may times na isang quarter na bubulusok sila. Ganun siguro yung mga jitters o mga ng players. Kakapaan muna and then pag nakuha na yung feel nila sa game, then kita natin yung tira. That guy is making or feeling his shots already. That's his first attempt at that was a sure success. Mendinilla, wala sa labas, wala. Na-rebound ng sentro ng Kamaligan. Dire-diretso ng number 45. Mapupunta ang bola ngayon sa mga taga-Naga. Partner, We have 3 minutes and 45 seconds remaining sa ating unang quarter ng ating unang laban dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. substitution on the part of Kamaligan. Pinasok na nila yung sinasabi ko sa iyo, partner, si Raymart Aquino who played for Ligao City during AKB Cup Albay-Leg. Pero hindi ata Kamaligan. Kamaligan ba? Kamaligan po, Okay. Kamaligan. Jamil Bulawan 14 seconds at shot the low clock. post. Lim, nahirapan doon because of that defense. Sablaon fakes and finds Owen Mendinilla underneath. And that's a good find for Sablaon. UNC talaga yung talon niya Oo. First jump pa lang, mukhang yung ulo niya malapit na sa ring. Kaya talagang you have to box out and play defense pag nasa ilalim na si Owen Mendinilla. That's from way downtown pero that was a big failure dahil hindi man lang tumama sa ring. But that one, last sequence is a successful one for Team Naga. Score natin 13 for Naga, Kamaligan 9. 2 minutes and 57 seconds remaining sa ating first quarter. Again, live na live po tayo dito sa ating napakagandang venue, partner. sobrang ganda. Anong masasabi mo sa Ang ganda. Capuerte Ang Sports ganda. Complex? Ang lamig, ganda ng feel, ng ambience. Kaya napastay din si Commissioner Lloyd Rivera and si Ino. Nandito pa nanonood kasama si Mark Pingris. Talagang wini-witness nila yung laro para ma-feel din ng mga players na talagang they are watched talaga and special sa ating Commissioner. In the meantime, nabutata doon itong si Raymart Aquino. Napakaganda sanang layup. Pero nandun yung defense. Talagang hindi hinayaan na basta-basta na lang ma-score yun. Talagang si Raymart Aquino, he is known for his defense talaga. Oo. Kasi I've watched the clips ng mga games nila, yung mga tune-up games nila. Talagang siya nagsispearhead pagdating sa depensa ng Kamaligan. Oh! Buntik na! I thought he's gonna dunk the ball. Sorry miss on the part of Owe Oo. Mendinilla. Yun ang tinatawag na sorry miss talaga. Ayun, tinayuan lang ni Jamil Bulawan itong Yes, itong yes. si ano. Partner, yan sinasabi ko, si Sir Lionel Barde, he is a PNP personnel who played din in Kamalig in Albay. Albay-Leg natin. That's Barde. He serves an import sa Kamalig noong Albay-Leg. Okay. Now it's Sablaon with the ball. Almost from the corner pero
Umalog lang. Aquino. Punta kay Barde. Barde. Ayo. Dishing it out. And that good floater mula kay Joshua Ayo. Joshua Ayo. Yan ang Isa din yan sa mga binabanggit mo sa akin Yes, kanina na notable player. ng Notable Tamaliga. players. He's very experienced despite his young age. Talagang magaling ang batang yan. I know him personally kasi pinsan siya nung kapitbahay namin. And I've seen him play since he was a kid hanggang sa makarating dito sa mga ligang ganito. Kaya naman pala, the meantime yun, naka-steal at naka-score si Barde. And that last sequence. At meron tayong timeout with under 2 minutes to go. 13 all. 1 minute and 38 seconds ang natitira po sa ating first quarter. And tayo po ang score natin, 13 all. Yes, nag-uumpisa na yung feel ng mga players sa laro. Nag-uumpisa na, nakakaranas sila, fast break, nakapasok na rin yung mga outside shooting nila. Then, come second half, makikita natin talaga yung adjustments nandiyan na. Despite, kung may notable players tayo, partner, yung mga coaches din ng both camps, talagang star-studded din sila with the likes of Brian Ayo, who is the brother of Joshua Ayo, and si Coach Nuki of Ateneo Dinaga. Talagang alam naman natin, mga good tacticians yan. Talaga mga di-kalibreng coaches dito sa Camarines Sur. Yes, partner. Nagkatipon-tipon dito sa Ako Bicol Cup Camsur. Again, ayan, makikita nyo po, mga kasurog, we have a tied ball game, 13 all. Have you ever expected, partner, na talagang magiging dikdikan ng laban? Sa umpisa pa lang ng laban na to? Yes, kasi yung mga players ng both teams talagang I've seen them play, talagang veteran. Kumaga alam na nila yung gagawin nila when it comes sa close games na ganito. Meantime, Naga rattles it in. So lamang na sila ngayon ng 3 points. Partner, napapansin mo may pressure defense sa backcourt ang Team Naga. Correction lang, partner, that was a long two pala. The last shot made by Naga. Yes, partner, kung napapansin mo, sabi natin kanina parang unti-unti na napupuno yung Kafuerte kasi daming nanonood kasi alam naman natin na Naga and Kamaligan is one of the most popular teams sa Ako Bicol Cup Camsur League. Oo. Kahit medyo madistansya din tong venue natin, di ba? Yes. Kumbaga sasadyain talaga pero kita mo naman punong-puno po tayo dito ngayon. First quarter pa lang ng kauna-unahan nating laban dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur between Naga and Kamaligan. At Kamaligan now with Barde ang may tanga ng bola. Pero na-foul siya nitong si Jerome Almario. By the way, partner, si Jerome Almaro is a player ng Ateneo Dinaga. And he's one of the best players ng Ateneo Dinaga. Yes. Siya sa mga tinitingala sa Ateneo Dinaga ngayon. The meantime, that's almost a steal. Pero talagang minintain ng Kamaligan ng possessions na bola. Ohoy! Natira! Shot clock is off. Ibang klase yun! Ayun ba, mayroong steal for Kamaligan. Ang What a bilis shot. ng mga pangyayari. What a shot. Pero nandun naman yung steal. Itong si Alexander Lim. Grabe, despite the defense ng Naga, talagang tingnan mo, ginawa ng paraan, talagang alahoy na tira. Oo. Pumasok pa rin talaga. Look at that sensational move. Oh, grabe. From number 11. That was Kevin Relucio. Grabe, partner. Yan yung sinasabi ko na talagang nag-a-adjust yung mga players kasi they are experienced na when it comes sa mga games na ganito. Especially, factor po siguro yung crowd. Ang dami. May mga players tayo na talagang gumagaling ang laro pag maraming nanonood. Oo, talaga naman. Di ba, parehas naman tayo naglalaro. Pagka marami nung naglalaro, talagang parang ganadong na rin. Ganado. Well, yan naman ang ma-expect natin sa mga players natin dito sa both teams dahil punong-puno po tayo dito. And ayan, pinapakita na nila yung kung gaano sila kaganado sa larong ito. Yes, grabe, partner. Unti-unti pang may pumapasok pa ng mga tao, mga fans na nanonood sa ating venue. Talagang ina-anticipate nila maganda yung umpisa ng Ako Bicol Cup Camsur League natin. Yes, definitely.
By the way, kasama po natin ang ating technical crew headed by our technical director, Christian Calleja. Ay, magandang gabi sa inyo mga bossing. And we have a tied ball game once again, 15 all. And this is being covered nga pala, partner ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company for Ako Bicol. That's the end of the first quarter. Ayan. Score, Highly contested possession sana yun. Kaya lang kapos na tayo sa oras. Tapos na po ang ating first quarter with the tied ball game. Again, 15 all para sa Naga and Kamalingan. We will be back. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil Alright, back to the ball game. Hindi natin na panood or nakita yung 3-point shot made ng Kamaligan. And maya-maya lang po, we will have a report mula kay Miss Cassandra Seton para kay Chi Filomeno. Good evening to all our basketball enthusiasts. This is Zandra and with me is Miss Chi. Hi Miss Chi, kumusta po? How does it feel to be here in Bicol? Sobra na over pa, no? It's overwhelming kasi first time ko dito. Super saya na nakita ko yung Mayon Volcano. So I'm so happy. And syempre, thank you sa inyo for having me here. Miss Chi, is this your first time watching a basketball tournament or mahilig ka rin po ba sa sports? Mahilig ako sa sports, actually. Yung adrenaline, I love the adrenaline of watching and also being in sport also. Because I race, so alam ko yung adrenaline na nararamdaman ng mga players natin. So, hindi ito yung first time. So, I really love watching basketball games. Miss Chi, do you have any message para sa ating mga players? Sa ating mga players, just put your heart in the game and know that this is a teamwork. So, kahit anong gawin nyo in the court, lahat, pour your heart out there and may kita lahat ng tao yun kung gaano ka ka-passionate with what you are doing. And good luck sa inyong lahat and please, huwag kayong masaktan, huwag kayong ma-injure anything. Safe game and good luck. Thank you very much, Miss Chi, and we are very glad that you are here with us. Number 19. Yeah, that's it for tonight. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Cassandra. And there you go. The beautiful lady na kasama natin kanina. At kasama pa rin natin ngayon dahil isa siya sa mga special guest natin sa ating opening ceremony dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Miss Chi Filomeno. Ayan, kasama niya si 9-time champion sa PBA na si na Pinoy Sakuragi. Yes, si Mark, ang puso ng Gilas. Yes, Mark Pingris. And he's still here. Nanonood. So take a look at shot by Relucio. Si Relucio taking 3 points. And now, we have the lead sa Naga with 19 and 18 naman sa Kamaligan.
binawi kagad ni Bang. Madadagdagan pa yon with that triple. Oy. That's a sorry pass. Yes. So my sorry miss, my Erno. sorry pass. Sobrang intense kasi ni Aquino. Talagang napalakas yung pasa niya. Oo. Parang he was trying to do a Yes. penetration kasi. Yes, And biglang nag-change yung mind niya. Yes. Oh, good pass. Oh, but a sorry miss again by Team Naga. Ito na mga kinamaligan. From the corner to the back door. Pero nabutata siya. Itong si Barde. Now nasa corner or nasa post. Dishing it out mula sa labas. And making that triple. Back-to-back threes on the part of Relucio. Yeah, that's Relucio. Partner, kung na-notice mo yung backcourt ng Kamaligan, pareha sila Barde. Siguro magkapatid sila or somewhat relative. Number 16 and number 11 ata, they're both Barde. O tama. Ipapatanong natin yan sa mga Yes, yes. courtside reporters natin, partner. Anyway, eto na naman. 2 against 1 for Naga. Walang nagawa doon ang depensa. Sabi niya, ba't di kayo bumaba? Dapat tinulungan niyo ko. Partner, Albay connection yun. They are both native of Pulangi. Yung si Armario and, Sablaon. Sablaon. And Aureliano. The meantime, walang awa doon. Pero nandun naman, wala pa rin. Ito na naman tumatakbo ang mga taga-Naga. Pero na-intercept yun. That pass was deflected by Aquino. And now, nandito na naman. 1 against 2! Na-intimidate doon si Sablaon dahil dalawa yung nasa depensa eh. There you go, we have a whistle. Partner, as you can see, grabe na yung depensa ng both teams. Talagang Oo. lahat ng screen switch, meron sila talagang parang nasaktan pa si Relucio on that last play. Pero is okay naman siguro. Makikita mo na talaga, mararamdaman mo na yung intensity ng game na ito. Yes, paunti-unti na talaga. As we now get closer to the midpoint ng ating second quarter, di ba partner? Yes, we have 6 minutes and 21 seconds remaining the second quarter. Ayun, inagawa ng bola si Mendinilla, but couldn't make that shot. Ito na naman, nasa mga taga-Naga ang bola. Sabayo, pounding it hard at nandun si Ignacio. Offensive foul was Oo. committed ni Aymar. Medyo malakas yung pagkabaga niya kasi hindi basta-basta si Ignacio. Malaki din siya. So talagang malakas din yung pagkakabangga ni Sa tingin Aymar. ko, marunong din pumosisyon talaga. Yes. Malaki lang. Malaki talaga siya. Alam niya na nasa momentum si Sabayo, kaya pumosisyon lang siya ng tama. Yan yung mga hindi matatawaran ng mga coaches. Yung sinasacrifice nila yung kanyang body just to commit a turnover para sa kalaban. And talking about turnover, ayan na naman, turnover for Kamaligan. 26-21 na. Aba, umaalagwa na ng konti, paunti-unti. Itong Naga kontra Kamaligan at nasa kanila pa yung ball possession. Pero muntik nang maagaw ni Ignacio yung bola. Grabe yung depensa ni Ignacio kay Aymar kasi alam naman natin si Aymar is mga notable players na yan, kilala sa Bicol Region. At saka maganda kasi match na match sila eh. Yes. Alas magka-height, mas malaki lang ng konti itong si Ignacio. In the meantime, eto si Owen Mendinilla, nahirapan doon. Balik sa kanyang bola, pero iba ang napasahan. At may pa-end one pa yan! Ginawa ng paraan despite good defense but better offense on the part of number 45. ng Take a look at Kamaligan. the slow-mo. Ayan ang pabitin. At may pa-end one pa. Si Alexis Hinan. Ayan, Hinan will go to the free throw line para sa bonus shot. There you go. Hinan completes a 3-point play.
5 minutes and 28 seconds remaining in the second quarter. 24-26 in favor of Naga City. Ayan, dumikit na naman yung Kamaligan sa Naga. Puro mini runs lang ang nangyayari sa both teams. Aalago ng konti, sasagutin yung kabila. So, wala pa tayong streak na nakikita na mahaba-haba. Oo. A floater from the baseline mula kay Sablaon. Short. Nasa mga taga-Kamaligan ngayon ang bola. Pumihit doon. Ignacio, nakita si number 17 pero wala. Nasa kanila pa rin bola. Titira ko na to. Yes! This time, talaga hindi na pinasa ni Ignacio kasi ilang beses na pinapasa sa loob sa kanyang teammates, hindi na convert. Sabi niya, this time, akin na to, akin na to. Oo. He made sure na talagang Pero very impressive. pupuntos na. Very impressive partner because he's a big man pero may tira siya medium range. oo, meron siyang touch talaga. Shooting touch. Makikita mo naman. Substitution, Kamaligan. We have a substitution. Grabe yun ang depth ng mga bench ng both teams kasi example, laki ng pinapalit nila off the bench. Talagang palitan sila. Adjustments made by the coaches. Talagang makikita mo. Yan ang trabaho ng coaches to take advantage of every minute of this ball game. At nag-take advantage din doon ang Kamaligan for that two-pointer. At eto pa, na-steal pa nila yung bola. We have a tied ball game, 26 all, 4 minutes and 5 seconds remaining sa ating second half. Abang bilis ng oras, ano, partner? Yes. Substitution, Kamaligan. Ayan o, bumalik na si Joshua Ayo. Oo. Inan. Ganda ng pihit niya doon, pero kapos yung kanyang tira. Nakuha ngayon ng mga taga-Naga. Sabayo finds Mendenilla para sa Alaohoy na tira. Number 24, naagawan ngayon. Ayun, this, ow! Sorry, miss. Kanina again. nasapal siya, ngayon naman kulang ang kanyang tira. Ano bang nangyayari kay Joshua Villaflor? Factor kasi, ang laki kasi nang humahabol sa kanya, medyo na-intimidate siya. So, kala niya, habulin pa siya nung tumira siya. Pero kita mo yung layup niya, parang confident na, di ba? May mga ganun talagang situations, partner, na parang akala mo pasok na. Oo, sigurado na. Pagtingin mo, di pala pumasok. So, That's a sorry miss. yes. So, very sorry, miss talaga. Nakakailan na yung Naga City sa ganun eh. Oh, yeah. Owen Mendenilla decides to pass to Villaflor. Ando naman mula sa left corner. Ang gandang tira. Diretso sa paint. Good shot For on the the part of two-pointer. Lim. Sino yun? Si Lim. Lim. Good shot on the part of Lim. Kaliwete, he drove to the basket na very strong kaya nakuha niya yung 2 points. There goes a power layup From for Kamaligan. Pragoso of Kamaligan. 3 minutes, 30 all ang score natin. We have an exciting ball game here, partner. Siya nga pala, we would like to say hi sa lahat ng mga nanonood sa atin online sa Ako Bicol Online TV. Yes. Napapanood din po tayo sa page ni Representative or Kong Saldico. Foul number 37. So, magandang hello po sa inyo. Saan man kayong dako sa mundo ngayon. Yes, magandang gabi sa inyo lahat. Sana nag-enjoy kayo sa ating unang laro na Ako Bicol Cup Kamsur leg between Kamaligan and Naga City. Yes, of course. Ayan. Piling up pa rin yung mga audience natin mula sa labas. Yes, partner, dito sa bandang likod, marami pang dumadaan, Oo. marami pang naghahanap ng mga uupuan kasi alam nila very close game tong dalawa. As you can see, tabla tayo ngayon with 2 minutes and 50 seconds. Talagang ini-expect ng mga tao to go neck to neck ang ating laro. Yan na nga, that's the exact word. Neck to neck ang ating laro ngayon. We're about to go to the end of the second quarter or the first half of this ball game at tie pa rin yung lamang ng isa, ang Naga. Pero yon, nakalamang naman ngayon because of that two-pointer mula sa ilalim. 32 na ang Kamaligan. Sila naman ang may lamang sa ball game na ito. Sablaon.
nakita si Mendinilla sa point. Umatake! Pero na-foul siya sa kanyang aggressive move na yon. Yes, yan ang go-to move niya. He will drop to the basket. Very strong. And then alam mo yung tipong magsasalubong ka sa itaas tapos yung talo na lang kayo magkakatalo. Oo. Pero napansin ko kay Owen Mendinilla, meron siyang poste at meron din siyang atake mula sa labas. Yes. Very reliable kasi naglaro na rin to sa isang kilalang liga sa ating Pilipinas para representing Marikina ata. He played for MPBL. So, he is a veteran talaga when it comes sa mga larong ganito. So no wonder. Ganun ang kanyang mga tira. Hinan. To number 24, Tiburcio. Oh no, I'm sorry. That's Pableo. Merong whistle. 1 minute and 59 seconds. So under 2 minutes na lang po ang nalalabi sa ating second quarter. Third personal foul for team foul. Nako po. Ayan, na-foul si number 31, Si Sabayo. Aymar with Oo, 3 si- fouls. Medyo mabigat-bigat kasi he's playing well talaga naman. And he's one of the guys to depend on for Team Naga. Yes. Kaya mahirap. Ano kayang gagawin? Kung ikaw yung coach, anong gagawin mo? Well, Sa sitwasyon na yan. Hindi ako magre-rest kasi talagang big factor si Aymar when it comes pag sa dulo ng laro, lalo na kung dikitan. He's a veteran, alam niya na yung gagawin. So, rest muna siya until magkaroon tayo ng sapat na oras para pwede na siyang ipasok. Oo. Siguro kung ako coach, ganun din ang gagawin ko. Yes. Anyway, once again, kasama niyo po si Kapa Morgan and ang aking partner dito, John Bachiller, doing this inaugural or the first ever game ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. As we take a look at the Naga team with Sabayo, Villaflor, Madriano, Headed by the fiery Coach Nuki, Nuki Sabio. who also was the coach of Legazpi noong first round ng Ako Bicol Cup. Talaga? Yes, siya yung first 3 games, I guess, first 3 games Ah, ng Legazpi. oo, yeah. Yes, siya yun. Now I remember. Yes. Thank you for reminding me about that. Ayan, number 37 was fouled. Partner, kung napapansin mo, meron pala tayo dito LED sa likod ng mga talagang ganon tayo kamahal ng Ako Bicol na linalagyan pa nila ng mga LED pa just to watch the games na comfortable tayo. Oo. Alam ko meron pa tayong LED truck na ipi-place somewhere else dito sa Camarines Sur para at least sa mga audience, sa mga fans na hindi makakapasok sa venue, pwede sila sa labas. Ganon si Ako Bicol. Talagang linalapit yung basketball. Sa kanila? Yes, opo. Sa tao, sa Yes. mga Bicolano Yes. in particular. And I believe with this Jump Packs arena, ay kailangan ng wag na kayong umalis sa inyong mga bahay kung nanonood kayo online kasi Yes. wala na kayo ditong mapaglalagyan sigurado. Owen Mendililla finds number 22. Was that Sablaon? I guess yes, Yes, Sablaon. it is. Sablaon. Pasensya na kayo. Medyo nangangapa pa kami sa mga pangalan ng mga players. Foul number 8. As you can see, partner, si Owen Mendinilla, Foul din. yes, he's jockeying for position against number 37 of Kamaligan. Medyo nagkikiskisan sila. Yan yung tinatawag natin na lambingan sa loob ng court. Talagang lambingan ng mga pisikal, mga ganon. Ito naman yung mga malalambing na Yes. taga Camarines Sur. Yes, as we take a look, some pretty faces inside the venue, Kapa. Talagang Ayan. alam naman natin. Magandang gabi po sa inyo, mga ma'am. Pretty and handsome faces na nandito ngayon. Yes. As you can see, we have a jam-packed crowd dito po sa loob ng ating arena. This is the Capuerte Sports Complex. 2 for 2 on the part of Bang Sablaon. Now Hinan with the ball in a screen
from Uh-oh. his teammate pero wala. Ay, naku, dakdak yan! Yo! Yun ang partner ang sinasabi ko talaga. Hindi ako nagkamali doon, partner! Yun talaga, the high-flying OM Mendinilla talaga. Talagang he's a showstopper talaga. He can fly. He can fly and he can dunk that ball that hard. Lalo Pero- na sa first game natin dito sa Ako Bicol, Camarines Sur. Pero sinagot kagad yan ang 2 points ng Kamaligan. Hindi sila nagpa-distract doon sa dunk na binigay ni OM Mendinilla. Oo, minsan pag nadakdakan ka, parang na-demoralize ka, di ba? Pero Jamil Bulawan was trying to counter. Yes, sorry miss again. Ayan na, as we take a look at this slow-mo. Grabe partner Talagang- yung talon. Mataas na yung talon, Grabe partner. Talagang alam mo, parang hindi pa nga todo yung talon niya eh. Oo, parang Kasi pitik lang yun. nakikita niya na may defender sa likod. So talagang inalalayan niya pa. Oo. And this guy, Owen Mendinilla, stands about mga ilan? Mga 6'3"? I guess 6'2", listed 6'2", 6'1", 6'3", ganon. Oo. Pero he really can, meron siyang verticality na As we see, number 37, Tolentino, trooping to the line for 2 shots. Uy, narinig mo yung mga drum roll na yon? Yes, iba yung feel, yung partner pag may ganyan. Parang yung vibes ng UAP NCA na may mga drums from both schools. Ngayon naman, you're representing your municipality or city, talagang sarap sa feeling yung gano'n na may mga drums. Oo, pero alam mo, itong nagda-drums na to, wala naman silang papaboran dito dahil hindi naman sila taga-Naga, hindi naman sila taga-Kamaligan. They are from MPCF, Mariners Yeah. Polytechnic Talented Foundation. they're Sila here- yung marching band na nag-perform kanina dito sa opening ceremony natin. Yes, they're here just to hype up the crowd. Oo. As you can see, Jamil Bulawan and number 24, Pebleo, may lambingan na nangyayari sa ilalim. At mukhang naglalambing din si Ayo mula sa downtown pero kapos yung kanyang tira. Eto na naman! Ay nako! Akala ko libreng-libre na. Quarter with a score 38. Partner at the end of second quarter, 38 all, deadlock. Oo, that's almost a dunk as we Yes. end our first half. Ayan na naman, partner. Tabla na naman tayo. Yes. 38 all. So, ganun ka, sabi mo nga, kadikdikan, neck to Yes. neck, itong Neck to neck. first ever game natin dito sa Ako Bicol Camarines Sur. And napapansin nyo yung physicality ng laro. Partner, yan ang sinasabi ko, talagang ayaw magpatalo ng both teams. So, kailangan nila talaga magpisikalan just to Oo. win games. Yes, para maiparamdam sa opponent o sa opposing team na physical kami. Hindi nyo kami yes. mababasta-basta. Yes, yes. Anyway, I'm sure na marami kayong mga tanong sa inyong isipan. So nandun yung mga courtside reporters natin. We have Carmela Hernandez and Cassandra Seton na nasa mga huddle na ngayon ng mga teams. So siguro we will have our report mamaya sa pagbabalik natin dito sa ating as we end this first half ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Magbabalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ako Bicol na, ito ay ating sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol na, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na. Ohoy! Nagbabalik tayo dito sa ating neck-to-neck action between Naga and Kamaligan sa ating first ever game ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. At puntahan muna natin, partner, dyan yung mga top scorers natin sa both teams as we ended yung ating first half kanina. Para sa Kamaligan, ang top scorer nila ay si number 37, Jexter Tolentino with 12 points, 1 assist, 6 rebounds. Madami-dami itong rebound niya at saka isang steal. On the part of Naga City naman, we have, sabi na, the usual suspects, Medinilla and Sablaon. Medinilla with 14 points, 2 assists, 1 steal, 4 rebounds, and yung 1 monster dunk. And on the other hand, is Sablaon with 11 points, 3 assists, and 2 rebounds. Ayan. So, ilang segundo pa lang po ang nakukonsumo natin sa ating third quarter or second half. And there you go! Talagang pinakamada na ni Medinilla. Oo, that's a triple. Tuloy-tuloy na. And mula sa ating tied ball game kanina, 41 na ngayon ang Naga, nakakaabante na ng 3 punto kontra sa Kamaligan. We will have a report maya-maya. Okay. So, abangan nyo po ang report natin from our courtside reporters. Ang mga ganda natin kasama dito, sina Cassandra Seton and Miss Carmela Hernandez. Maya-maya po yan. In the meantime, Ayo with the ball for Kamaligan. Partner, as you can see, tingnan mo yung lineup ng Team Naga. Sobrang lalaki. They're very athletic. Oo. At saka mukhang isinalang na yung talagang mga mandirigma nitong Naga. Tiburcio, 2. Ako, sumablay lang doon on that particular play itong si Owen Mendinilla. That's a beautiful layup. Hindi umubra doon yung depensa, no? For that layup from Hinan. As you notice, si Hinan talagang he's ambidextrous kahit medyo mabagal siya, pero kaya niyang dalhin yung katawan niya papunta sa basket. Alright, you're definitely right. Pero ito, meron tayong report. Alamin natin ang nasa side ng Naga, kung ano yung mga adjustments na gagawin nila. We will have Miss Carmela Hernandez with Coach Nuki Sabio ng Team Naga. Miss Carmela. Magandang gabi mga kasurog, and right now kasama natin ngayon ang coach ng Team Naga, si Coach Nuki Sabio. So Coach, good evening po. Matanong ko lang po, right now as we can see, gitgitan po ang labanan between Team Kamaligan. Sa ngayon po, ano po yung gagawin nyo para makuha po ang leading ngayon?
lumabas kami kasi medyo yung huddle namin before the game wasn't the right huddle that we are wanting to. So, lumabas muna kami. Hopefully, with good runs na makuha namin yung sistema na sinabi ko ngayong third and fourth quarter. Hopefully, baka dun kami makalamang. I cannot tell you the details, but through effort and bigay nila yung lahat nila, sana makalamang kami. Yun lang. Thank you, Coach. At meron po ba kayong gustong batiin? This is your chance. Wife ko, si Janine, saka yung tatlong Maria ko, tatlong baby ko na babae. Thank you, Coach, and good luck po ngayon. Balik sa inyo, Coach Marks at Coach John. Maraming salamat, Ms. Carmela Hernandez, and kasama niya doon si Coach Nuki Sabio ng Naga. And siyempre, aalamin din natin ang side naman ng Kamaligan. Makakasama din natin mamaya-maya pa. Okay, so sige. Maya-maya, abangan nyo din kung ano yung mga adjustments na gagawin ng Team Kamaligan partner with Cassandra Seton and their coach, Brian Ayo. I'm talking about the coach of Kamaligan. Yes, for sure. May mga adjustments na gagawin si Coach Brian. Knowing na yung second half medyo physical na and talagang diktikan ng laban. Oo. Kanina, yung sabi ni Coach Nuki Sabio, sa kampo ng Naga, and lumabas daw sila for the right huddle na kinakailangan kasi parang dito sa loob ewan ko kung anong problema. But anyway, they're hoping for good runs and kailangan lang daw talaga na effort at saka ini-expect niya sa kanyang mga players na they have to give it all para sa game na to para makalamang. Kasi nga, 44-all na naman yung score natin. Tabla na naman tayo. Grabe, tabla na naman. As you can see, Ignacio running the floor. Grabe yung big man. Slow mo lang yun, ha? And right now, Kamaligan has the lead. 46-44. Lim. And that lefty layup is good. And right now, we have Cassandra mula sa ating sideline. Miss Cassandra Seton with the coach of Kamaligan, Brian Ayo. Cassandra. With me is the head coach of Team Kamaligan, Coach Brian Ayo. Coach, magandang gabi po. Maaari po ba naming malaman kung ano ba ang naging adjustment ng Team Kamaligan para sa third quarter? Yung adjustment lang namin is kailangan namin mas maging aggressive sa defense, sa rebound, and mahanap namin yung open guys sa team namin para at least makalaban kami dito sa larong ito. Ayan, maraming salamat po, Coach. That's it for now. Back to the panel. Ayan, maraming salamat, Ms. Cassandra Seton. Sabi ko na nga ba, medyo magkatunog. Carmela at saka Cassandra. Well, that's Cassandra Seton. And the coach of Kamaligan na si Coach Brian Ayo. Sabi niya, Coach, aggressiveness sa rebound. Yes. Kasi nakikita nila na talagang they are out-rebounded by Naga talaga. Kaya sabi nila, they have to be aggressive. The meantime, ayan, hindi sila doon naka-rebound. Naka-rebound yung mga taga-Naga for that possession. Grabe Sayang partner. Yung mga missed shots na yon. Kitang-kita mo kung gaano kalaki yung Team Naga talaga. They are lording over the rebound department. Ang nasa loob natin is Sabayo, Tiburcio, lahat malalaki, no? Yes. Sablaon is mga... Yes, pati guards nila, sobrang lalaki din. Siguro mga 5'9", 5'10 yan. Yes, they can crush the rebounds na rin talaga. Kaya malaki talaga yung Team Naga. Sabayo now. Malapit sa wing, sa left side. Pipihit ba ako? Ano, ipapasa ko ba? Ayan, ipinasa kay Sablahon at the corner. Sobra yung tira. At meron tayong whistle doon. Yes, naputukan ng 24-second shot clock ang Team Naga. By the way, we have 5 minutes and 28 seconds remaining sa ating third quarter. Ang bilis talaga, no? Yes, Grabe. Umpisa lang natin kanina. Fast-paced, tsaka talagang defense-oriented yung laro natin ngayon. Kaya hindi pa masyadong makaalagwa sa score ng mga both teams. Oo. Ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Nandito kanina ang ating mahal na Congressman Saldico. Alam natin kung gaano ka-busy itong ating mahal na Congressman, pero he graced the occasion kanina. Despite his busy schedule, talagang ginawa niya ng paraan kasi alam naman natin kung gaano ka-rich yung basketball culture ng Kamsur.
Anyway, nakapuntos dun si Ignacio, no? Ano yan? Ito na naman ang mga taga Kamaligan, pero Grabe yung that hustle. was that Sabayo diving for the ball? No, it's it's Tiburcio. Tiburcio, grabe yung hustle na pinapakita sa loob ni Tiburcio, diving the floor. Talagang, kasi nakikita niya na medyo na-out rebound siya ni number 13 ng Kamaligan, which Si is Ignacio. si Ignacio. So, kailangan niya to double up his aggressiveness para matapatan. Pero alam mo, sa body build, mas athletic itong si Tiburcio yes. kumpara kay Ignacio. Pero ba't ganun? Ba't na-out rebound siya? Yes, siguro dyan na pumapasok yung factor ng veteran presence and experience sa loob ng court. Sabi nga, box out muna. Yes. Head coach challenge. Yes, so Okay, we partner. have a head coach challenge here. Yes. And our officials is now huddling off. Yes, yan ang kagandahan sa Coaches Challenge. Makikita natin, doon natin maitatama kung ano yung mga maling, hindi natin maiwas ang mga calls ng referees. Oo, kasi tao din naman ng mga referees Yes, at of they course. commit mistakes kagaya natin. Yes. And right now, we take a look at both teams na nasa huddle ngayon, taking this opportunity para makapag-usap-usap din. Yes, and also as you can see, si Commissioner Lloyd nag-iikot sa ating mga benches to siguro kumustahin ang ating mga magandang gabi sa inyo, and hi nga pala sa aking mga kaibigan si Commissioner Lloyd and si Boss Hisham na nanonood sa ating sidelines. Good evening. Mga tropa natin yan. Yes, Sir Andrew Gonzales. Good evening sa iyo. Dami mong friends, para kang politician Hindi, lang, pang barangay level lang muna tayo, partner. Oo, sabi ko nga sa intro para sa iyo kanina, kagawad ng barangay. Yes. Anyway, we're enjoying the show, we're enjoying this ball game, and sana po kayo din na nasa bahay, nag-enjoy din watching live mula sa ating mga Facebook pages. Ako Bicol Online TV, Representative Saldico Facebook page, live din tayo dyan. And again, punong-puno po tayo dito ngayon sa Capuerte Sports Complex. Sa tingin mo, partner, mga ilan ang capacity nitong Hindi ko lang alam, siguro approximately 2,000 to 3,000 siguro ang seating capacity dito. Pero talagang walang galawan kasi they are witnessing one of the best games siguro so far ngayon sa ating opening game. Oo. At umpisa pa lang yan. Yes. Ano pa po yung expect natin sa ibang mga municipalities na mag-host ng kanilang games doon. So, talagang nilalapit ni AKB, ni Ako Bicol, yung basketball para sa ating mga Bicol. We have ilang venues ba dito sa Yes, I guess meron tayong 7 or 8 na nakausap na. Pero bukas meron tayong maghapon uli yung maghapon na. Yes, we have games. Bukas, Sunday. Yes, I guess 6 games bukas. So talagang tutok sila sa ating YouTube channel, tutok sa ating live, and kung may oras sila, punta sila dito sa Cafuerte. As we take a look, si Coach Paulo Viñas of Santo Domingo ng Albayleg, he is now the technical head ng Ako Bicol Cup. And I think he's enjoying. Parang nakikita ko, enjoy din si Coach Pao. Very passionate when it comes to basketball. And ayan, nakita natin yung pabandang tira, itong si Pableo. Partner, may ginawang adjustment si Coach Nuki when it comes sa big man kasi medyo na-overpower nga si Aymar. Pinasok niya si Jamil Bulawan. Oo. Para sila na maggit-gitan sa loob ng... Ayan na nga. Ayan na nga. Too small daw, sabi ni Jamil Bulawan on the part of Ignacio. Minamama mo kanina si Tiburcio. Testingin mo nga ako, sabi ni Jamil Bulawan kay Ignacio. Yes, ayan na talaga. Things are getting heated. Talaga sa ating larong ito, talagang they're pouring their hearts out para lang sa kanilang mga municipalities na nire-represent. We have a neck-to-neck game, kaya ganun ang tensyon sa mga moment na ito dito sa ating laro. Grabe yung physicality na ng laro. Bulawan and Barde exchanging some words, heated words. Talagang they're partner, they're teammates dati sa Kamsur Express. Yes. Anong problema yan? Kaya talagang sanay sila sa practice sa lambingan. Ayan na, nag-usap sila. Nagkamaya na. And we're on the 4-minute mark.
ng ating third quarter. At ayan naman, tabla din naman po tayo. Partner, talagang hindi tayo linulubayan. Feeling ko, partner, pag nagka-worst na mangyari dito, baka may overtime pang mangyari sa ating unang laro ng Kamsur Leg. And I'm prepared for that. Yes. Ewan ko lang sa'yo. Pero buti ka nga, naka-dinner ka na eh. Oo, nag-dinner na ako para may energy tayo. Alam naman natin talaga exciting ang dalawang teams na to. So, talaga expect the unexpected. And lahat ng mga fans na nagro-root sa kanilang mga teams, talagang siguro ano bang tawag dyan sa atin? Sa Bicol, tawag dyan kidit na eh. Kidit. Oo. Baga sa atin, salitang kali, talagang kiditon ka ng Enoy, kidito na. Sino ba namang nang hindi makikidit sa score na to? Yes, Magmula pa kanina pag-start natin, halos laging tabla yung score natin. Anyway, again, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kasama natin dito kanina sa opening ceremonies natin sina Congressman, dating Congressman Pido Garbin at saka si, of course, Representative Jill Mongalon. Napakaganda yung mga messages na na-share nila sa atin kanina. And si Pingris talagang nandito rin. Talagang ano siya eh. He's sharing his experiences pagdating sa basketball. Oo. Puso talaga yung mararamdaman mo kay Pingris kanina. As we take a look at what happened kanina, kaya nagkairingan itong dalawa, si Jamil Bulawan at si Barde. Number 6, Bulawan, and sportsmanlike foul. Right here, number 1. Hindi nagustuhan ni Barde yung ginawa ni Bulawan sa kanya, kaya medyo nagkasagutan sila. Pero all is well naman siguro. Oo, pero yun ang hatol, and a sportsmanlike foul for Bulawan. Kasi he was trying to parang tinatawag na duty foul, di ba? Yes, pero hindi na niya hinahabol yung bola, so talagang tatawagan siguro. Oo, tinawagan ka ng unsportsmanlike foul itong si Bulawan. Barde makes his free throw. Very reliable din to. Yun na nga, nabati ko, partner. Oo. Nabati ko tuloy. Medyo napalakas siya ng konti yung pangalawang tira, but the possession will be theirs sa play na to. Sabi niya, ba't ako naka-focus dyan? Yan ang hatid sa atin. Instant maging artista kaya ang hatid sa atin ng mga kaibigan nating cameraman dito. Mababait at mga poging cameraman. At saka mga experience talaga. Yes. Alright, Ignacio. Ay bigay sa labas mula sa backdoor. From the left corner, short yung 3-point shot na yon ni Aquino. Ito na ngayon ang number 19 ng Naga to the low, down low to Jamil Bulawan, but he was fouled while pounding that in. That's his second and third team foul. Grabe, makita mo sa mata ni Jamil na talaga gusto niya yung bola kagad, hinihingi kagad sa point guard nila to attack Ignacio kasi na-challenge din talaga siya eh. So malamang yun yung naging strategy ng Naga. Yes. To force the issue dito kay Ignacio para siguro makakommit din ng foul. Kasi talagang malaki yung binibigay na presence nito sa ilalim. Lalo na sa depensa nitong si Ignacio. Huli si Tiburcio. He was called for a offensive foul. 51-50. We have a close game. Neck-to-neck game. Sabi nga ni partner John Bachiller. 3:29 po ang nalalabi sa ating third quarter. Kasama niyo po si Kapa Morgan and again, ang aking partner na si John Bachiller for our first game ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hinan. Going to the right, punta sa baseline itong si Barde pero sablay yung kanyang tira. Yan ang pinasok malit nila partner si Owe kasi kailangan nila ng scoring eh. Medyo matagal-tagal din nawala si Mendinilla, no? Yes. Si committed siguro 3 fouls na pero kaya pinagpahinga. Oo. Then kasabay niya sa loob ng court si Almario kasi medyo hindi pa nakakascore o nakakabutas ito. Kanina po sa anong quarter ba yun? Second quarter, no? Dumakdak na po itong si Owen Mendinilla. Yes. That's the first dunk sa ating
Camarines Sur leg ng Ako Bicol Cup. Yes, 3 minutes and 4 seconds remaining in the third quarter. There goes the attempt of Bulawan, pero that's a bit short. Partner, napansin mo, wala nang mga maninipis na fouls. Talagang pag pumapasok sila inside the paint, sinasalubong na sila ng malalakas na bangga, ng mga hila, hatak. At hindi yun ang naranasan natin as we start this ball game earlier. Ngayon medyo talagang physical na Yes, yung yes. laruan natin. Both teams ay nagpaparamdam na ng kanilang physicality. Baseline throw from Almario to Mendenilla. Balik kay Almario. Step back, 3! Nope! Rebound ng mga taga-Kapaligan. Ignacio losing his footing. Number 24. Short, pero nandun si Ignacio. Swerte naman yun. Ay, talagang hard work pays off. Alam mo, iba't pa rin talaga yung may puso sa loob ng court. Kasi alam mo, kahit hindi ka talented, pero kung yung eagerness to grab those rebounds talaga and take the shots like that, talagang mabibigay at mabibigay sa yung puntos na yan. Oo, you have to take those chances. Kasi malamang sa malamang mapupunta talaga sa iyo ang bola kung nasa tamang posisyon ka. Gaya ng ginawa kanina itong si Ignacio. Pero wala siyang nagawa doon sa sequence na yon. Tinirahan lang siya. Pansin ko, partner, may 3-guard lineup ang Sablaon with Almario, Sablaon and Lim. Talagang nag-a-anchor sa kanilang running game. And yung Barde! That's a good defense on the part of Team Naga. Talagang pressuring the ball handlers ng Kamaligan to commit 4 shots like that. Dati mo nahihirapan si Barde to penetrate inside the paint. Yes. That's a good strategy for Naga. Pero they're down 1. Kamaligan pa rin yung lamang sa dikdikang laban na ito. Mendenilla crossing over. Pinasa kay Jamil sa ilalim pero nandun si Aquino. Sino bang tatawagan ng foul? I guess si Ignacio pa rin. Ignacio. Oh my God, that's a bad news sa Team Kamaligan. Ignacio committing his third foul. Talagang yung tama ka, partner, yung strategy ng Team Naga is to pound the ball to Jamil kasi medyo may advantage sa height and sa move, sa bilis. So, ayun, nag-advantage na and then nasa free throw line si Jamil for 2. Ayan yung plan nila is taking effect. Kaso nga lang, hindi pumapasok yung mga free throw shots ng Team Naga. So, yun lang ang medyo problema natin. sinaswerte pa yung Team Kamaligan. Pero meron pang pangalawang tira itong si Jamil Bulawan. Ganun pa rin, ubalog lang, na-rebound ni Ignacio. Guess nakailang rebounds na kaya si Ignacio, partner. Kasi sa talon, wala. Ayan na naman siya. So, intercepted by Almario. Almario, mali yung napasahan. Barde to Ignacio. 2 against 1. Ang gandang layup yan! Grabe. Batang-bata yung tirang yun. Very basic, very... Talaga, ayan, rebound niya na naman, partner. Oo. Very basic kung gumalaw si Ignacio, pero very effective inside the floor. Walang nagawa yung depensa sa Euro step na tirang yun. The meantime, ito na si Owen Mendenilla. Good foul on the part of Barde, preventing a fast break points. As you take a look, yung tira ni Ignacio. Grabe. Walang nagawa doon si Lim. Yes, grabe oh. Here's the second one. Mabagal lang, pero sigurado. Parang kontra-tempo kung tawagin, yes. ano? Kumbaga, yan sila yung mga... And we are now... Ayun, almost lalabas naman sana yung bola sa free throw ni Mendenilla, pero finally pumasok na. And how about the second one? Short. Right now we will be having a report from Miss Carmela Hernandez para sa Team Naga. Miss Carmela. And right now, here in our third quarter between Naga and Kamaligan, our first game dito sa ating elimination round. As we can see, talaga namang git-gitan ang labanan nito. Starting first quarter until now, both teams are giving their all. But currently, Team Naga is focusing more on their defense
and also to stop the shooters of Team Kamaligan. Kaya tingnan natin if this play style will bring them to their victory tonight. Balik sa inyo, Coach Morgs and Coach John. Maraming salamat, Carmela, for that report. Ayun, nakita natin. Grabe yung sequence na nangyari, partner. Grabe, talaga. Sorry, miss na commit itong si Ignacio. Grabe, Nagkagulo yung ating crowd. Grabe, partner. I'm starting to like this guy talaga. Yung effort niya, kahit despite na medyo talagang hindi na siya kabilisan. Pero yung effort to grab those rebounds and to defend talagang nandyan. And the determination to Yes. play hard. Yes, all heart on the part of Ignacio. By the way, kung punong-puno tayo dito sa loob mismo ng venue, mukhang napupuno na rin tayo online. We have more than 2K viewers. Ay, grabe. Maraming salamat sa nanonood. Opo, pakishare na lang po sa mga relatives nyo, lalong-lalo na yung mga nasa abroad, na mga taga Camarines Sur. Malaking tulong yun. Oo, na hindi pa nalalaman o hindi pa aware sa mga nangyayari dito ngayon. Pagtsagaan nyo na lang yung aming boses ni partner, pero we're doing our best naman for your the satisfaction. At the end of third, 56-53 in favor of the Municipality of Kamaligan. Ayan, so as we end our third quarter, ito lang ata yung quarter na hindi tabla yung score. Yes. 56 lamang po yung Kamaligan. At sa Naga naman ay 53. Magbabalik po kami sa Ako Bicol Cup, Kamsur Leg. Ayan, we are back dito sa ating very exciting ball game. Nasa fourth quarter na tayo. Kung sa boxing partner, ito na yung, anong tawag dyan? Yung, anong tawag dun sa boxing? Nakalimutan ko ito. Oo, talagang bakbakan ito, dikdikan ito until the end. Oo. And again, we're now in the fourth and final quarter of this ball game. Mula sa corner is a triple made by that guy, number 18. Hindi ko kilala yun, Canosa, si Canosa. Nagpakilala lang ngayon. Talagang lucky bunot on the part of Coach Brian. Pakakapasok lang nila, tumikada kagad ang 3 points. Oo, mukhang ima-match yun kay, Yes. Jamil Bulawan. Yes, mukhang napagod si Ignacio makipagkiskisan kay Jamil. Look at the shot. Yeah. Talagang very high arcing shot on the part of Canosa. Effortless yung tirang yon.
Heat check. Kumbaga sa boxing, ito na yung championship round. Yes, partner. Yes, championship round. Heat check on the part of Canyosa. Tinira siya pero open shot naman. Is a good shot. Partner, sabi ng ating mga bossing, we're about 2,000 plus na yung nanonood sa ating YouTube channel. What a good start. Yes, pati yung FB Live natin. Maganda, Oo. maganda. Punong-puno tayo sa venue and we have more than 2,000 viewers na, live viewers sa ating mga Facebook pages. At yun, naawa doon ang bola para sa mga taga-Kamaligan. Tira yun ni ng number 11 na si Relucio. Ginawa ng paraan sa area nilang ganun ka-flexible ang mga players natin. As you take a look, Bang Sablaon, talagang inaatake yung depensa. Bumawi naman doon si Sablaon, pero ito na naman si Ayo. Tahimik pa si Joshua ngayon eh. Oo. Sabi niya, sandali lang. I-set natin yung play natin. Aquino. That's Barde. Ayo for 3! Nope! Good defense. Binawi na lang. After those missed threes, talagang binawi ni Joshua Ayo sa depensa. Oo. Pinwersa yun ni Almario during that last sequence. Partner, ang dami talagang nanonood para sa mga pamilya. May mga nakikita akong bata talagang Oo, family outing na Yes, yung family nangyari. outing. Kumbaga, medyo magandang panoorin to. Speaking of family, kapa, unahan ko na. Bago ako umalis sa bahay kanina, sabi ng mga anak ko, batiin ko daw sila. Magandang gabi sa inyo mga anak. Dito si Daddy ngayon. Magandang gabi, Franco Miguel and Juan Carlos. Artista na daddy nyo! Medyo lang. Magandang gabi. Magpakabait kayo dyan. Oo. 61-58 po. Lumalamang na yung Kamaligan sa Naga. And I miss free throw on Owe. Medyo factor na rin siguro yung pagod kasi kanina pa siya talagang dinidepensa ng matindi ng Kamaligan. oo. And isa si Owe Mendinilla sa mga top scorers natin Yes. sa pag-end natin kanina ng first half. Yes. 2 misses. Kumanto pa rin yung kanyang free throw. Huli si number 5 na si Aureliano Solomon. That's his third and first team foul. Now the ball will go to Kamaligan. Ayo to Aquino. Aquino may tanga ng bola. Hesitation move. At na-foul siya. Itong si Mendinilla. Grabe partner, ang lalakas ng katawan nila. Oo, mapapansin mo pag nagbabanggaan sila parang nahihinig yung basketball court eh. Alam mo, medyo malayo tayo sa kanila pero naririnig ko yung Yes, pagkaan oo. Ganon ka-physical yung laro dito. Yes, as you take a look, si Aymar pinasok na nila kasi napagpahinga na siya. Yan yung oras na sinasabi natin partner. Oo. Kasi na-foul trouble siya. Siguro it is crunch time. So it's high time for Coach Nuki na ipasok siya ngayong fourth quarter. Yes. Alam mo, talagang didiskartehin mo din yung rotation mo ng mga players, di ba? As a coach. Yes, kasi kung titingnan mo coach, talagang yung depth ng bench ng both teams talagang malalim din. For example, si Canyosa, fourth quarter na pinasok pero nag-contribute pa rin. Oo. Mamaya- Nag-contribute ka agad. Yes, maya-maya siguro makikita pa natin ang ating crowd favorite na si Ignacio na may balik. Because of his presence sa loob, talagang importante. I think Canyosa will be a good replacement also for Ignacio. Yes, kasi parang wala naman nagbago sa katawan eh. Oo, parang halos Ganun pa pares. rin. Parang, excuse me, pero parang bonding yung katawan. Oo, parang Nakakatuwa. Pero magagaling sa loob ng court. Oo. At saka may dunong. Yes, Makikita mo. Yun yung binabayaran nila. Mga Bobelga type of plays. In the meantime, Aquino forcing the issue, going to the back door. Ayan na naman! Si Canyosa for 3! Yan, partner ang sinasabi natin, a very effective or magic bunot na ginagawa ni Coach Brian Ayo. Cold off the bench, pero nakatikada ng 2 3 points kagad. Ganun dapat ang player. Kahit na natagalan ka sa bench, pagka ipinasok ka, dapat nandun pa rin yung confidence mo. Yes, kasi to take those important shots. Yes, kaya nga sinasabi na be fit, talaga be ready kasi anytime bubunutin ka ng coach. Kasi may mga nakikita yan na yung mga coaches lang talaga ang nakakakita sa loob ng court. Tama. 65-62 po yung score natin. Lamang pa rin ang Kamaligan. 6 minutes and 31 seconds remaining sa ating ball game. Again, ball game dahil nasa fourth quarter na po tayo.
Yes, ayan na, pinasok na ng Naga. Ang bigs nila, again, si Jamil Bulawan, nandyan na sila. Oo, nilabas muna si Mendenilla. Yes, linabas na rin si Canyosa kasi nag-adjust sila. Medyo mabilis yung lineup ng Ateneo ng Naga. Okay. Good find! Pero that was not a very good shot mula kay Jamil Bulawan as we Nako. take a look. Nako A po, guy. mukhang nasaktan si Oo. Raymar Aquino. I hope he's okay. Sana sprain lang, wag tuhod kasi mahirap pag tuhod. Si Almario, namimilipit po sa sakit. Si Aquino. Grabe, sana naman he's okay. Nothing serious. Andiyan naman po ang ating mga medics na talagang nakasubaybay sa mga players natin. Pero talagang sa tingin ko masakit. Yes, he's grimacing in pain right now. Malaking factor pa naman si Raymart sa Kamaligan sa defensive side. We just hope that he'll be okay. Masakit yan pero sana naman walang fracture. O... Yes, ayan. Nakaantabay ang ating medical team. Maraming salamat sa pagantabay sa ating mga players. Kompleto po tayo dito. May mga medic tayo dito sa Acau Bicol Cup. Kaya pagka mga ganitong sitwasyon na merong mga injuries, nandun naman po sila to attend to those situation para ma-address yung problema. Sayang si Aquino. Dako, medyo hindi maganda yung result kasi hindi niya naapak yung paa niya eh. Oo, masakit. Talagang masakit. Let's hope na lang na nating serious sa kanyang injury. Kasi it's just the first game and then contender pa naman tong Kamaligan. Yeah, as you take a look at the slow-mo. Oh! Ay, nakaapak siya ng paa ng kanyang teammate. Napakamalas naman. Yun! Ay, nako po, hindi niya naapakan pero na-sprain siya. Grabe. Oo. Talagang Actually, tumama siya eh. Tumama konti, yung, yes. as his left foot going down, tumama doon sa isang foot. Kaya Nako po. mali yung bagsak. Again, hope nothing serious talaga kasi vital sa Team Kamaligan si Aquino. Oo. As a player coach, maraming beses na rin akong nakaranas ng mga ganong baliko. Ay, yan. Injuries. Yan Masakit ang talaga. Yan ang ayaw natin mangyari Oo. talaga. Anyway, basketball is a physical sport at talagang mga bagay na yung hindi na iiwasan gaya ng mga injuries na yan. Anyway, Partner, nakapag-force ng turnover si Jamila. Sinarahan niya yung baseline kay number 24 na si Pableo. Committing a turnover. so talagang dikdikan ng laban sa Blaon. Malakas yung tira pero nasa kanila pa rin yung bola. Sablaon hesitates. Pero tumira pa rin. Ganun pa rin. Same result. Medyo malakas yung tira. Hinan. Sabi niya sandali. Tayo ko yung kakampi ko. Ayo! From downtown. Wala. Ayun, may salpukan na naman doon sa ilalim. Yes, grabe yung physicality inside the paint. Kung makikita For that. nyo. Pero nandyan natin ang mga referees to call those violations. Si Number 5, Aureliano. That's his Pagoso. fourth personal foul. And again, ang Acau Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Acau Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. We are your host, Kapa Morgan, and ang aking partner dito. Ako po nga pala si John Bachiller. Magandang gabi sa inyo lahat. And partner, talagang hindi pa talaga. Kumbaga sabi nga, di mahulog ang karayom na dito. Kahit fourth quarter na talaga, may pumapasok ng mga tao sa venue. So talagang alam nila maganda yung quality ng laro. At saka iba talaga pagka nandun ka sa actual na mga pagyayari, di ba? Iba pa rin pag sa live. Pero syempre, alam naman natin si Acau Bicol Party List. Talagang magbibigay sila ng mga paraan para maihatid sa kanila yung laro. So meron tayong mga LED trucks, tas mga LED sa all over the venues. Tapos sa ating Facebook Live and then sa YouTube channel, mapapanood din. I heard marami pang tao sa labas na gustong makapasok. Pero jump pack na po tayo dito. Yes. So yung crowd control natin nandyan to attend to those matters.
We're now back in the ball game. 5 minutes and a half na lang po ang natitira sa ating ball game. Mapupunta ang bola ngayon sa mga taga-Kamaligan. Baseline throw in. Nakita si Ayo sa labas. Oops. Sumabit yung kamay doon habang Number 19, that's his third. itong si Jerome Fragoso is trying to get that pass from his teammate Ayo. Fourth personal foul, fourth team foul. Ayo looking for a receiver. Nakita ang kanyang kakampi, number 11, Relucio. Dire-diretso! Itong si Fragoso for that two-pointer. Very determined si Fragoso talagang kulang na lang. Sinubo niya na yung bola si Ring talaga kasi ganun dapat. And that's a big rebound from Fragoso. And I'm sure curious kayo kung ano talaga yung status ni Aquino after that failed rebounding at nauwi sa injury. We will have a report from our courtside babe na si Cassandra Seton. Ayon kay Coach Ceballo, assistant coach ng Team Kamaligan, hindi naging sapat ang preparasyon ng grupo para sa tournament na ito, ngunit natitiyak ni Coach na handa silang makipag-compete at hindi lamang mag-participate. Handa silang makipagsiklaban sa iba't ibang team sa Camarines Sur. During the timeout, pinaalala ni Coach Ayon na kailangan nilang gumamit ng utak habang naglalaro, kumuha ng bola sa ilalim at huwag kalimutan maging agresibo sa loob ng hardcourt. Ngayong fourth quarter, nakaranas ng sprained ankle si Aquino, jersey 19 ng Team Kamaligan. Ngunit hindi naman nagkakalayo ang score ng magkabilang team. Gamit ang kanya-kanyang strategy, patuloy ang kanilang pagpapakitang gilas sa loob ng hardcourt. That's the latest update. Back to the panel. Perfectly said. Maraming salamat for that report, Cassandra Seton. Ayun, nandun pa rin yung advice ng kanilang coach sa Team Kamaligan na to be aggressive and to compete, not just to participate. Yun ang magandang linya na rin. Gamitin ang utak sa loob ng court. Hindi lang yung physicality ang dapat nandun. Yes, best example ng utak, ginagamit yung utak, si number 13, si Ignacio. Kung hindi ka man ganun ka-athletic, yes, bawiin mo na lang sa bawiin mo sipag. sa ibang bagay, like yung sa utak at sa determinasyon. Nandun yung bola sa ilalim, hindi na na-save yun ng Kamaligan. Partner, we're going down the wire, 4 minutes and 9 seconds. Yes, Tatlo lang alamang ng Kamaligan. This is going to be an exciting ending as I expect. Base na rin sa mga nakikita natin na talagang very close ang game na to. Wala sa corner, wala. That could have been a great or a badly needed shot from Naga since they're trailing by 3 with under 4 minutes to go. 3.40. Alam ko, muntik nang masaktan pa ang Naga doon with that missed 3-pointer from Kamaligan. Talagang inaalat pa si Joshua Ayo. We rarely see those 3-pointers coming in, di ba? Yes, kasi automatic na yun. Once he's open, talagang ilista mo na yan. So ngayon, nangyayari naman talaga yun na medyo may bad game tayo. Pero ito na si Liam for Naga. At mayroong banggaan doon with Mendenilla. At itong si Hidan. Nagkagulo doon. Hindi nagustuhan ni Coach Snooki yung call ng referees. That was a crucial turnover on the part of Naga kasi talagang dikdikan. Those types of screen, kung talagang illegal screen yan, talagang hindi na dapat kailangan yun. And that's a crucial call. Kaya ganun na lang yung reaction nitong si Coach Snooki for Naga.
3 minutes, 29 seconds remaining sa ating ball game. The ball will go to Kamaligan. Barde. Hininga ng tulong itong si Hinan. Was very effective in doing his role as a point guard. Oh! What a block there. Pero merong foul. Oh. Talaga, every possession is very crucial. Oo. Every call is being contested by both coaches. Mukhang nasaktan pa si Fragoso. As he drives to the basket, sinalubong siya ni Jamil Bulawan. We will see kung ano ang decision ng mga referees. Ano ba talaga yung call sa last play na yon? In my perspective, parang that's a clear block. Yeah, I guess kaya gano'n na lang yung reaction ng bench ng Team Naga. So di natin alam, baka kami talagang nakita. Oo, may mga nakikita ng referees na hindi natin nakikita. Yun lang, double block on the part of Naga kasi they are called for technical foul. I guess one free throw plus ball possession. Ay nako, masakit yan sa part ng Partner, Naga. nakita ko sa ating Facebook viewers, meron na tayong 2,500 viewers na partner. Pataas pa ng pataas yung nanonood sa atin. So, maraming salamat sa inyo. And yeah, that's amazing. Na pataas po yung ating live viewers. In the meantime, na-miss ni Dexter Tolentino ang kanyang unang free throw. At meron tayong timeout right now. And again, mga kasurog, we're very happy na nandito na po tayo sa Camarines Sur. This is the first outing ng Ako Bicol Cup Camarines Sur leg after that successful Albay leg, di ba coach? Yes, yes partner. Talagang grabe yung reception ng tao sa Albay. Halos ganun din ang nangyayari ngayon dito. First game pa lang natin pero jump pack crowd. Amazing. Amazing yung mga nangyayari ngayon ng araw na ito. Parang championship lang, ano? Yes, tingnan mo talaga partner, ang daming nanonood talaga. Kumbaga of all ages, medyo may mga bata, medyo may mga kaedad ko, may kaedad ka. Ano sabi mo? Kaedad mo, kaedad mo. Kawa? As we take a look, Commissioner Lloyd talaga on hand, talagang nandun sa venue to facilitate things. Maraming salamat sa iyo, Commissioner Lloyd. Lloyd Rivera. Yes. Yan po ang ating mahal na commissioner. And syempre, yung kanyang brother, syempre, nagtutulungan sila si Boss Ino Rivera. Talagang magandang gabi po sa inyo. Alam mo, hindi magiging successful yung mga ganitong liga without those important men behind. Yes, of course. Siyempre, nag-spearhead si Congressman Saldico talaga. Of course. Yes, siya ang ating godfather dito sa Ako Bicol Cup. Without Congressman Saldico, these things will not be happening. At na-enjoy ng lahat na nandito ngayon sa loob ng ating napakagandang venue, ang Cap Fuerte Sports Complex. Grabe partner, ang ganda. Parang world class yung facility dito. Ganda, yung scoreboard, yung mga facilities, ganda. Fragoso na on his second attempt. Wala yung pangalawang tira. Pero he made the first one. 68-64. 3 minutes and 13 seconds. We're down the wire. Sablaon. Dishing it out. To Lim. Pero kapos yung tira nyon. Nako, masakit yon para sa Naga. Yes, sayang. Kasi he's open talaga. Usually those shots na kay Lim talagang ilista mo na yan. But grabe kasi yung pressure. Ano nangyari doon? Meron na namang bumagsak. Almario. I guess si Hinan yung bumagsak eh. Oo, si Hinan. Pero nasa tabi niya nun si Almario. Yes. Nagkaroon sila ng medyo nagkiskisan sila. Si Jerome, sinasabi nila nag-flop daw si Hinan. Gusto makita sa replay. But I guess, I hope Hinan is okay. Kasi hinahawakan niya yung kamay niya. Mukhang okay naman.
Ready Yes. to play na rin na naman itong si Hinan Yes, after that collision. As you can see, yung mga referees natin, bago sila nagtitake ng kanilang mga judgment calls, talaga nag-uusap-usap sila para maging maganda yung tawag nila. Yes, of course. Ganun naman talaga ang dapat. Yes, alam mo naman natin, kalidad yan. Oo. SBP referees headed by Commissioner Eman Faraon. Magandang gabi po sa inyo, sir. We have Sir Jojo. Yes, also. Belen, nandito. Yes, and si PD Richard ng Albay. Magandang gabi po sa inyong lahat. So, talagang as expected, this has been an exciting ball game para sa ating lahat as we take a look at the clock. We're getting closer to that end ng ball game na to. Yes. Sabi mo nga, we're down the wire. 68-64, lamang po ang kamaligan. Grabe, hindi na lumalayo. Papuntang 2 points, 4 points lang yung mga lead swings natin. So, expect talaga na down the wire tong larong to. Ano ba ang dapat na gagawin ng Team Naga? If you're Coach Sabio, sa pagkakataong ito, with the clock winding down. Yes, on the part of sa akin, kung ako yung magiging coach nila, I will suggest to pound the ball again kay Jamil kasi medyo naging effective sila. Oo. Lalong-lalo na ngayon, wala yung mga defensive players na ng kamaligan. So I guess, adjustments will be made talaga for Coach Nuki. And alam naman natin ang dekalidad ng mga coaches yan. Alam nila yung gagawin nila of these kind of situations. So, you will opt to bring the ball Yes. low To Jamil. para, to Jamil or any big man Yes. pwede. Yes, partner, they are reviewing ata dun sa flap na na sinasabi. Yes. Iba na yung basketball talaga ngayon. Oo. Partner, talagang every move, every galaw talaga medyo nahuhuli na sa camera. So talagang ganun ka high-tech. That's the best thing about naman ng high technology na meron Yes. tayo. We are being blessed by those technology. Yes, partner, as you take a look, talagang hindi pa rin nababawasan yung mga magagandang dilag na nanonood sa ating venue. Good evening. Eh, siyempre, partner, ina-appreciate lang natin yung kagandahan. Eh, alam mo naman tayo, dapat ang mga ganyang tanawin ay pinapansin. Yes, siyempre. Even yung mga cameraman natin, nasispatan yan eh. Alam naman tayo mga camera. Mababait at pogi yan. Kaya talagang ginagawa nila yung paghahanap ng magagandang nanonood sa ating venue. Ibig sabihin ng cameraman, mag-comment tayo sa pinapakita niya, di ba? Yes. Tama po ba? Okay. We're just enjoying here habang the referees are in a huddle para sa decision ng last 3 minutes and 2 seconds na lang ang lalabi. Pinasok na nila ng Naga si Sabayo to add post presence sa loob. So, nakikita natin si Owe giving instructions to his teammates. And if you're wondering kung bakit wala si Aquino ngayon sa mga na late na naka-tune in sa atin, nagkaroon po siya ng sprained ankle. He suffered a sprained ankle. Talagang medyo severe kaya medyo hindi na siguro makakabalik sa larong ito. Oo. Pero sprained ankle naman it will heal. Yeah. Kailangan lang ng kaunting panahon. As we take a look at Coach Pau na talagang seryoso. Talagang ever dedicated when it comes to basketball. And si Sir Andrew. Sir Andrew, good evening sa'yo. Sir Jojo Belen, nandun din. Ako, nagpapasalamat tayo sa mga tao dito sa Camarines Sur sa mainit na pagtanggap sa atin, lalong-lalo na po dito sa atin dito sa venue dito sa Cap Fuerte Sports Complex. Partner, first game pa lang to. Mind you, partner, first game pa lang to. Pero talagang classic na yung laro. Talagang binibigay ng both teams sa kanilang best effort just to win for their respective municipalities and cities. And bukas, Sunday, we will have actually the whole day. Yes, I guess 6 games tayo bukas, partner. Medyo madugo-dugo pero at least enjoy yung mga manonood. Pero may mga bago silang aabangan doon. Yes, marami. Yung mga bago natin kasama sa commentating, mga coaches na kasama natin dito. We have mga more beautiful young ladies as our courtside reporters.
Maliban kay Carmela and Cassandra, we will be having Maria Janelle, Diomano. We have Barbie Yes. Floriano and si Jessamay. Jessamay, nakalimutan ko yung apelido. I'm sorry. Partner, nakapag-force ng turnover si Naga. That was crucial kasi the clock is ticking and they give... Ayan naman. From down low, ang gandang pihit at ang gandang tira. Ayan na nga, partner, yung sinasabi ko talaga, medyo lamang sa bigs ngayon ang Naga. So they have to pound the ball inside. So yun ang ginawa nila. Yung sinasabi mo na they have to opt for the low post plays. Pero ganun din ang ginagawa ng Kamaligan. Good thing at na-rebound din nila ang bola for this possession. Barde. Crossing over. Naghanap ng mapapasahan. Hindi na makuha yun ni Fragoso. 24 seconds. Good defense on the part of Naga. Grabe, possession by possession talagang sinasalubong nila. Kaya na-commit ng turnover yung Kamaligan. Pero si Barde merong chance to shoot that ball eh. Yes, medyo dalawang isip lang siya kasi nakita nila malalaking defenders. Parang he was trying to have his teammates mag-cut or that's a triple! Yes. Ayan na po ang Naga. Pero binawi naman kaagad yan ng Kamaligan. Grabe tong si Hinan. He was very determined to attack the basket despite the 3 points na binigay ng Naga. Hinan talagang kinounter kaagad yon. As we take a look at that 3-point shot made. Lucky bounce on Almario. That was Almario, Jerome Almario. Again, partner, crucial free throws on the part of Hinan. Wala, pero nakuha ni Fragoso ang rebound. Grabe. That's not Fragoso. That's their number 37, right? Yes, si Tolentino, partner. Dexter Tolentino. Kanina pa ito nananalasa sa offensive rebounds. Despite having Aymar Sabayo sa bantayan niya, nakukuha na niya pa rin ang rebound. Malaking mama din itong si Tolentino at talagang meron ding presence sa ilalim, lalo na sa rebounding. Sayang yung kanyang free throw. Pero nakakalamang pa naman sila ng isang punto. Yes, every point counts ngayon, partner. Kasi talagang down the wire tayo. Every point counts. So they have to convert those free throws. Tama. So yan siguro ang gagawin niya ngayon sa kanyang last free throw attempt. And there you go. Tolentino makes his last free throw. 71-69 po. 1 minute and 51 seconds. Almario crossing over. Binigay kay Sabayo. Down low. Sabayo pounding it in. And that semi-hook. Sabi niya, too little. Grabe. Ambidextrous. He can use both hands. Yan ang specialty ni Aymar. Yan na scrambling for loose ball. Ayun. Oops. Tama na. Break na. Medyo nagkagulo tayo. Nagkabuhol-buhol tayo. Medyo. Op. Huwag naman sanang ganon. We are witnessing medyo hindi maganda yung turnout ng last play na yon. Yes, medyo good thing na control ng ating mga security personnels. Ayun naman ang maganda kasi nandun naman yung ating security para makontrol ang ganitong intense na mga sitwasyon. Yes, partner, pero one thing's for sure, sanctions will be made kasi may nakita akong coaches and players who entered the playing court and that's a no-no. Oo. Nakalimutan nila na they're under rules and policies of this ball game. Yes, as you can see, Paolo talagang facilitating sa baba kasi talagang hindi pwede yung mga nangyaring unnecessary ganon. Oo. Minsan talaga pagka ganitong very emotional na yung ating game,
talagang nakakalimot yung ating mga... And partner, ibibigay ko na sa'yo. Tingnan mo, partner, yung score natin, partner. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kaya ganun ka intensified ang game na ito. Pati Yes. yung mga people from the bench ay talagang halos gustong sumugod sa sa gitna ng court, di ba? Yes, they will review the action yung nangyari kanina. Talagang very intense ball game. This is, kumbaga sinasabi nga dati na moniker, if you don't like that, you don't like Ako Bicol basketball. Ito yung brand ng basketball na ibinibigay natin para sa mga tao. And that's just adds excitement, more excitement sa mga games na kagaya na to. Kasi partner, it's a privilege sa mga kagayang players na ganyan na i-represent ang kanilang mga municipality or cities. Iba yung stand, parang alam mo yung iba pag ni-represent mo talaga yung lugar mo. Nandun yung pride. Yes, of course. Even coaches talagang pumapasok na just to defend their players talaga. Sometimes maiintindihan mo kung bakit nagagawa nila yung mga dapat hindi nagagawa. Yes. Because of, yun nga, ang ipinaglalaban nila dito ay yung kanyang mga bayan, mga municipalities. Sana naman, after the game, magkaayos-ayos naman sila. Kasi it's all about basketball. I'm sure naman na they will end up in good terms. Talagang minsan may mga ganun talaga na dahil nga sa sobrang init ng at ganda, exciting ball game na kagaya nito. Dahil sa nangyaring yun, partner, meron tayong 2,500 viewers sa ating Facebook Live. Talagang padagdag pa ng padagdag. And grabe excitement, partner. Umiinit din yung mga viewers natin, Yes, partner. live viewers natin. Oy, lumapit sa akin yung ating kaibigan. Meron na tayong 3,000 viewers sa ating Facebook Live. Grabe. Maraming salamat sa mga nanonood sa ating Facebook Live. And we're just starting this Yes. leg ng Ako Bicol Cup dito sa Camarines Sur. Partner, ulit-ulitin ko, it's just the first game, partner. As we take a look at Sir Jojo Bulen reviewing the incident na nangyari kanina. Oo. Sabi niya, sige. Yes, basta one thing's for sure, partner, sanctions will be made and hindi yan papalagpasin ng ating commissioners and malamang may mga papatawag tayo kumbaga sa ating principal's office to, partner. Oo, mapiprincipal sila. Anyway, yun na nga, sinasabi natin, minsan may mga mayroong... Yes, may nakita na kaagad na tinuturo si Jojo Belen. And sa rebound, yung nag-umpisa yung pagkabuhol-buhol ng mga players natin. At ayun! Yes, iba talaga, partner. Sila yung nagre-review niyan and sila yung makakapag-judge. Makakapag-justify ng mga bagay-bagay. Kung ano yung magiging penalty. Just in case meron. Pero sabi mo nga, sa tingin mo, merong mapipenalize. Sure ako. Hindi lang ako magdadrop ng names but I'm pretty sure there will be a sanction. And sometimes kailangan yung mga ganon. Yes. Lalo na as we just start this tournament dito sa Camarines Sur na Ako Bicol Cup. This will be a lesson for all those teams na, imagine, we have 36 teams na maglalaban-laban po dito. Yes, partner. We have to be, again, kahit pa paano, kumbaga, tinitingala tayo ng ating mga kabataan. So you have to be a good role model sa ating community. Partner, speaking of community, batiin ko lang yung aking mga brothers from Albay Basketball Community. Aba, parang gusto ko sumali dyan, ha? Ay, walang problema yung partner. Headed by our Commissioner Paul Redoblado. Magandang gabi, brothers. Ayan, good evening sa inyo dyan. Pwede ba akong sumali dyan? Pwede. Good. Okay, di pa rin po natatapos ang ating mga officials sa pag-review ng mga bagay-bagay na nangyari kanina. Ayun. Pati yung ibang mga kasama natin dito, napapakamot na lang. Yes.
Pati si ang aking kaibigan na si Andrew tumakbo sa court just to pacify yung mga nangyari kanina sa insidente. I'm sure kung ikaw nandun din sa near the Ay, oo, kasi ayaw natin ng mga ganyan, kasi ayaw natin na umabot pa sa mas yes, malala, kasi diba? alam naman natin kung titingnan mo yung kahit yung mga kanto, ang daming police personnel natin na umaantabay sa atin para sa ating seguridad. Magandang gabi po sa inyo mga sir. Oo, pasalamatan natin yung ating mga kapulisan na nandito Yes, and for the security ng ating event. And then partner, sa dulo na yun, nandun yung medical team, lahat, they're very ready kung ano man mangyari sa ating mga players. Pero yung mga nanonood po sa atin yan, don't you worry, everything is under control. Yes. Inaantay lang natin yung magiging desisyon ng ating mga officials sa mga pangyayari kanina. Nagkabuhol-buhol po at merong talagang nagkaapisikalan doon. Even the bench of yung Kamaligan ata, yung bench ng Kamaligan. Medyo may pumasok, medyo na-control ng Naga. Pero di ako sure kung pero let's wait and see kung anong final verdict ng ating mga magigiting na referees. Bahala sila niyan. Tayo dito, sige. Anyway, this is just the first game. Sabi nga natin kanina, this is going to be another historic basketball game as we start Ako Bicol Cup Camarines Sur. And we can see Coach Brian Ayo discussing matters with our officials. And ayan, naririnig nyo, drums are pounding hard courtesy of the MPCF marching band na nandito pa rin. Kasama natin sila kanina sa opening ceremony. And again, we had the Pinoy Sakuragi, Mark Pingris, gracing the occasion with Miss Chi Filomena or Filomena. So ayan. I'm sure yung mga crowd gusto na ding makapag-desisyon yung ating mga officials para maibalik na yung laro. Na meron na lamang tayong natitirang, if I'm not mistaken, 3 minutes sa ball game na ito. Dikdikan po ang laban. No, it's only 1 minute. I'm sorry. So we're getting closer, and we have a tied ball game. So ayun, ano na kaya ang magiging desisyon ng ating mga officials? Mukhang okay na, settle na. Sige. Yes, very crucial yan, partner. We will wait for the barker or the arena announcer. Ball game, Coach Ayo of Municipality of Kamaligan out of the playing field. Ayun, ang naging Free throws will be rewarded for Naga City team and any shooter. So, sorry to say, Coach Brian Ayo of Kamaligan will be out of the ball game based sa decision ng ating mga officials, and Team Naga will take 2 free throws. Tama ba, partner? Yes, tama, partner. Kumbaga, nahatulan na, partner, sabi ko. Pero, I guess, matigil na doon yung promotions na nangyari and just play their hearts out. And, very crucial tong free throw, partner, ni Bang. So with that, nakakalabang na po ngayon ng Naga with 1 point. 1 Calmly minute. sinks the free throws. Talagang relax na relax si Bang. Oo. Kasi medyo napahingangan din ng konti, di ba? There you go. Those awarded 2 free throws for Team Naga. And good thing they made it courtesy of Sablaon. And right now, the possession will be
for Kamaligan. Meron ba silang chance na matay itong ball game o makalamang? Yan ang aalamin natin as they get ready for this throw-in play. What happened there? Yes, binago yung decision. It will, I guess it will be ball possession on the part of Naga. Yeah. Oo, so free throw, 2 free throws, and a ball possession. Yes, very crucial talaga yung nangyari kanina. So, yun ang lesson na Yes. makukuha natin, mapupulot natin. Although emotional tayo, pero we should still control our emotion. Kasi minsan, kung hindi natin nakokontrol, ayan, medyo napapasama. In the case of Kamaligan, na-thrown out po itong ating si Coach Brian Ayo at nagkaroon pa ng magandang opportunity ang Team Naga. Pero ayan, magandang opportunity din sana. Napakagandang costly turnover on the part of Pableo. Good pass sana ni Joshua Ayo. So, nabitawan niya lang. Mabitawan lang sa end ng receiver yung bola. It could have been an easy 2 and it could have tied the ball game with almost a minute na lang. Offensive foul. Forced turnover by Joshua Ayo. Grabe yung defensive partner ni Joshua kay Lim. Mind you, partner, they are former teammates sa NCF Tigers. Kaya siguro alam na nila yung galaw ng bawat isa. Alam nila yung bawat isa. Alam yung we have 1 minute and 3 seconds na lang. Crucial possession for Kamaligan. Naga. Will they tie or will they lead this ball game as we enter yung ating last seconds of this ball game? Hino cannot find the right. Actually, he found the right man sa corner, kaya lang medyo nahirapan siya sa pasa. And nahirapan na din si Ayo to receive that pass. Yes, partner, medyo may natumba na naman tayong player dito, si number 45, Hinan. He's holding on sa kanyang batok. He's out of control at he's out of balance during that play. Kaya yung medyo yung pasa niya kay Joshua medyo ill-advised. Kaya hindi nasalo ni Joshua. Pero with that play, makikita natin na talagang pasugod siya sa Yes, partner, pasugod talaga. He's Sa determined to score. But partner, long way to go. With 43 seconds, marami pang pwedeng mangyari sa larong ito. Definitely. 73-71. Lamang po ng dalawa lang ang Naga. 43 seconds na lang ang nalalabi po sa ating ball game. An exciting ball game as we start Ako Bicol Cup Camarines Sur. Again, this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yan, partner, yung mga namimiss kong mga boses mo, partner. Yung mga linyang ka doon. Yes, partner. At saka yung mga sponsors natin. Nasaan yung mga sponsors natin? Wala pa ata. Pero malapit na yan. As we take a look at that video na nire-review, ayun na, tinigil na. Anyway, madaming mga pangyayari na nadidelay yung game natin, pero it's just part of this game. Yes, para maging maganda yung outcome ng laro. Talagang kailangan talagang i-review yung mga calls na ganyan. Adding icing to the cake. Yes, partner. Pero 43 seconds remaining. Naga is up by 2. Talagang... ano sa tingin mo, partner? Partner, I guess... will it be Naga na? Mahaba pa to decide. Yun yung turnover na cost. I guess sina-challenge nila yung play kay Owe Mendinilla. Na parang may unsportsmanlike daw. Yun nga. Merong siko doon. It's a clear... Kaya ayan, nag-huddle na naman po yung mga officials natin because of that last play or last happenings kung saan Hinan fell on the floor
Dahil sa, sa nakita ko, merong talagang siko na tinamaan siya from Owen Mendinilla. And the referees are now trying to come up with a decision. We will wait for the arena announcer kung ano yung magiging hatol ng referees. Nakita mo yon, partner? Partner, nakita na, medyo konting lambing lang yon on the part of Joey Mendinilla. Lambing pa yon? Yes, lambing ng mga atletang manlalaro yon, partner. Outside the playing court, sure naman ako na friend sila. Parang hindi naman yung sinasadya. Talagang Yes, partner. minsan talagang ikaw din as a defensive player, didepensahan mo din yung sarili mo kung minsan. Yes, partner. Yun ang pinagkaiba. I guess, nung mga times na yon, yung mga naglalaro pa tayo ng kapanahonan natin. competitive basketball, parang yung kalaban natin, talagang outside the court, kalaban pa rin natin. So ngayon, pinagkaiba. May mga social media na tayo, nagpo-follow sila sa isa't isa, sa mga Instagram. So, after the game, alam naman natin, they're friends naman outside the court. At saka yung mga nangyayari sa court na lang yon. Yes, partner. Tingnan natin yung ating live viewers, partner. Talagang hindi sila tumatayo kasi very crucial yung mga remaining seconds na nalalabi sa ating fourth quarter. Oo, 43 seconds na lang po. Number 27, Mendinilla of Naga City. Disqualifying foul out of the playing court. 2 free throws will be rewarded to Kamaligan. That is a crucial call. Kumbaga, maaapektuhan ito ang Naga because Owe Mendinilla is talagang for now, their main gun. So, he will be out in the playing court. That's a disqualifying foul Yes. for Owen Mendinilla. And Team Kamaligan will be awarded 2 free throws. Yes. And I guess ball possession. Ball possession. 2 acts of violation was committed by Mendinilla. That was a second infraction pala. Kaya pala medyo out of the playing court na siya kasi he's been warned kanina. Ang isa. So talagang hindi makakaligtas yan sa ating magigiting na referees. So yun, Yes. kahit sabi mo nga lambing lang, The partner, 2 free throws will be awarded to Barde. and Barde missing the first one. Partner. Nalalamangan sila dito. So they need to make this shot. Pero That was a crucial free throw. pa din. Kumbaga pressure, talagang yung pressure sa ganitong battle is very important. Oo. You have to be composed in order to make those shots. Mati-check talaga yung nerve mo sa mga sitwasyon na yan. Pero babawi kaya dito si Barde sa play na to. Ay nako, naagawan pa. Pero nakuha niya uli yung bola. At naipasa sa maling guy, Lim, to Sablaon. Sablaon finds number 19, Alvario. And wala bang foul yun? 27 seconds na lang remaining. Sandali. Partner, there is a timeout called pala sa sobrang dami ng sigawan ng tao. Hindi na natin narinig natin. Municipality of Kamaligan. Okay. That was talaga breaks of the game. Talaga grabe, partner, yung sigawan ng tao. That was a cold-blooded shot made by Jerome Almario attacking the defense of Team Kamaligan. Now, as we take a look at this. yan, partner. Grabe, partner. Ganda, no? Talagang dinikdik talaga sa ring. Nice dish by Sablaon to Almario. Yes, that was good defense talaga will lead to better offense, partner. Yes, absolutely. And now they're leading by 4. Sa Partner. crucial seconds. Yes, with 26 seconds remaining in the fourth quarter, medyo, partner, tumatayo na yung ating mga live viewers. Is it ba A sign? A sign na talaga it will be Naga, or I guess alam Pero naman nako, natin. wag ka Yes, muna partner. kasi baka mamaya ano nangyari? Ba't nabaliktad? Yes, partner, kagaya ng mga games natin sa Albay-Leg, talagang Oo. dikdikan. So expect the unexpected during these games. Oo, this kind of situation.
na kung saan nakakalamang na po yung Naga ng 4 and 26 seconds na lang ang nalalabi. Yes, partner, malayo pa naman. 20 seconds siguro, I guess, medyo may 2 possession pa tayo dyan. And coaches will make adjustments naman for sure. So, let's see kung anong gagawin nila sa loob ng court. Kamaligan must definitely find a way to score. Yes, partner. I guess if they're open sa 3, bakit? They can take those 3s, pero I guess instructions will be made kasi andyan naman yung mga assistant coach ni Coach Brian to instruct those players. Yes. So, we will see kung ano yung mga magiging situation sa last few seconds of this ball game, this exciting ball game na we are experiencing as we start Ako Bicol Cup Camarines Sur. Partner, ayan pa rin yung effective 3-guard lineup ng Naga City with the likes of Lim, Sablaon, and Almario. Talagang grabe yung depensa nila sa ibabaw. They're pressuring the guards of Kamaligan. Ganun talaga dapat. Yes, partner, as we heard the Coliseum announcer ng Kamaligan, close timeout na, and Naga City has 2 timeouts left. Alright. So, ano ba yung mga posible pang mangyari with Yes, again, partner, I'll go for it for Joshua Ayo talaga with these kinds of situation kasi anytime kaya niyang pumukol dyan. Negosyo pabiruto mo, Ignacio! Partner, yan ang sinasabi ko. Those That's a long quality 2 minutes by Ignacio. Kamaligan pressuring the ball. Oops! Oh my God. 13 seconds remaining. Sabayo with the ball. Merong call ang referee. That's 8 seconds. So 73-75, 9 seconds remaining. 9 seconds remaining, partner. Copy tayo, partner. Oo. Kaya sabi ko sa inyo, wag muna kayong uuwi. Yes, partner. Manghihinayang umalis, partner. This is, You will miss the most exciting part. Yes, partner. Para yung hula natin na magkakatotoo o magkaka-overtime tayo, partner. Sabi ko nga sa'yo, I'm ready for that. Yes, partner. Basta for the viewers. Sige, partner. Sige lang. So, the timeout was called by Naga. Naga Since City. yung, Yes. yung Kamaligan, Close timeout close na timeout na sila. Yes, crucial adjustments will be made kasi 2 pa yung timeouts ni Coach Nuki. And then, tingnan natin, 9 seconds, medyo mabilis lang yan. So, tingnan natin kung anong adjustments ang gagawin ng Kamaligan. Your favorite, isa Yes, sa mga partner. nasabi mo, Yes, naging partner. paborito mo na Yes, si partner. Grabe, very reliable. Yung tira niya sa baseline talagang walang kaalog-alog. Talaga very composed yung tinira niya, pasok agad. Hindi naman sa bias tayo. Of Yes, course, we partner. have favorite players from Kamaligan and we also have Yes, partner. favorite Yes, partner. players Kumbaga, sa Naga. partner, kumbaga sa coach, talagang ano yun eh. Kumbaga, magandang bunot yung ginawa ng assistant coach ng Kamaligan. Ganun ka, kakumpiyansa. Itong si, si Ignacio. And taking those kind of shots. Partner, napansin mo, tinapatan ng Kamaligan yung 3-guard lineup ng ng Naga kaya sila nakapag-commit ng turnovers. Talagang binantayan nila si Bang Sablaon. Nag-force ng turnover yung Kamaligan. Maganda yung nanonotice mo ng mga ganong sitwasyon, partner. Eh, nakikita lang natin yung partner sa mga kaibigan natin, mga magagaling na coaches sa Albay. Yes. Kaya medyo natututo rin kahit paano. And right now, eto, nag-aantay na naman tayo. I guess Siniset- yung game siniset- clock siniset nila siniset kasi yung- parang nakita nila na parang hindi 9 seconds yung natitira sa ating game clock. No, partner, maraming salamat sa mga nanonood sa ating Facebook Live. Grabe, partner, 3,000 plus viewers na tayo. Oo. And we have a standing room. Kumbaga, dito po sa loob ng Capuerte Sports Complex. Ang napakagandang Yes. Capuerte Sports Complex. World class facility to, partner. Talagang ito yung mga courts na talagang gustong laruan ng mga players na yan. Lalaro tayo dito, partner, ha? Sana, partner, mabigyan tayo ng pagkakataon magpapawis dito, partner. Papawis tayo. Yes, partner.
Kaninong bola, partner? Sa 12 seconds remaining time. Yes, they adjusted the time. 12 seconds remaining on our last quarter. It's going to be Kamaligan's ball. Yes. Meron silang pagkakataon dito. Yes, partner. Kumbaga, this is very crucial possession. Again, partner, ulit-ulitin ko. Joshua Ayo is known for these types of situations. So, We partner. will see. Yes, partner. Kung ano ang maipapakita sa atin ng binabantayan mong si Joshua Ayo in this particular play. A very crucial play for Team Kamaligan. Under 2 or under 12 seconds, or make it, it's just 12 seconds. 12 seconds, and they partner. are under 2 points. Tapos yung team fouls, penalty na ang Naga City and 1 foul pa lang ang Kamaligan. Alright, so here we go. Kaya partner, kapit partner. There goes the whistle. And kapit na ako, partner. Joshua Ayo inbounding the ball. Ano ba magiging play? Ito na. Susugod. Itong ng kanilang number 16. Mabandang tira pero wala. Makukuha uli ng mga nakaputi ang bola pero wala na. Partner. Natin sa power press game sa ating Ako Bicol Cup. That was a good game, partner. Grabe. Down the wire, partner. Naga wins against Kamaligan. Sabi ni Lim, it's time to sleep. Sleep well, Naga. Yes, partner. Maraming grabe, crucial plays, defensive plays. Matindi ang last seconds ng ating fourth quarter. Yes, what an epic ball game we had as we start Ako Bicol Cup Camarines Sur with these two exciting teams, Kamaligan and Naga winning in this competition. And there you go. Hindi na mangyayari yung inaasa mo na Yan, partner, overtime. talaga. Ito yung ini-expect natin talaga, mga quality games dito sa Camp Sur. So, abangan natin kung anong mga susunod na laro and alam natin this will be a good season sa ating Camp Sur leg. So ano yung mga crucial na mga dapat sana'y naiwasan para Yes, partner. para sa part ng Kamaligan? Yes, partner. Crucial yung nangyaring situations kanina kasi binigyan ng 2 free throws si Jerome Almario to take the lead para sa Naga. And then, nakapag-force sila ng mga turnovers na dapat na lesson ng Kamaligan. So it's a lesson for Kamaligan to learn in this particular ball game. And well, congratulations Team Naga drawing the first blood dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. And we will be having a player of the game. Tama ba? Yes, we will have. We will have it in a while. Yes, partner. Sino kaya? Sino sa tingin mo? Sino ba napupulusan nung magiging player of the game natin? Partner, si Oki Mindinilla sana. Kaso, he's out of the playing court. So, baka hindi siya considered. Pero, grabe kasi yung guards. I guess it all boils down to Sablaon or Lim and Almario. Yes, Yan yun ang mga candidates natin. All right, as we take a look at the highlights of the just concluded ball game. So again, ang unang nanalo po sa ating kauna-unahang tapatan dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur ay ang Team Naga, yung pong mga naka-blue. And we're just waiting for our courtside reporters to give us the player of the game. And na-mention na namin yung mga candidates, mga posibleng maging player of the game kanina with partner John Bachiller. So let's take this opportunity to thank everyone na pumasok po dito. Yes, partner. Maraming salamat. Lalong-lalo na sa ating live audience na pumunta pa na medyo sinadya nila para lang to witness our first game sa ating Camsur leg. Thank you very much. And then sa ating Facebook live viewers, maraming salamat po sa inyo. Alright. Punong-puno po tayo kanina.
Yes, partner. Baka may babatiin ka, partner. Kasi pagkakataon na natin Alam to. mo, sa dami ng mga gusto ko sanang batiin, Wala akong maalala. Anyway, thank you so much for watching. Yes, part. And after several months na wala tayo sa Ako Bicol Cup, well, finally we're back and we're so happy to be back. This time with partner John Batchalier. And just like we said kanina, marami pa rin po tayong mga makakasama. So, eto na ba? Yes, partner. I guess meron tayong hinihintay lang natin. Meron na ba tayong player of the game? Yes, partner. Meron na. Okay. So, sino magre-report? It's going to be Carmela Hernandez with our kasurog player of the game. Miss Carmela? Our kasurog player of the game, walang iba kundi si Bang Sablaon, garnering 22 points, 3 rebounds, 2 steals, and 4 assists. So, hi Bang. First of all, congratulations. How are you feeling right now? Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord dahil sa panalo namin, and thank you sa mga taga-Naga, para sa inyo yon, and yun lang. Happy ako kasi nanalo kami. So, ano ba yung naging motivation mo at kahit sobrang gitgita na yung labanan, naipanalo nyo pa rin yung laro ngayon? Nag-stick lang kami sa sistema namin and compose, then yung mga leaders namin, yung mga kuya namin sa loob, pinag-push lang kami na ganito lang gawin namin, and syempre yung mga coaching staff and yung suporta ng fans, syempre. Yun, that's it. And may gusto ka bang pasalamatan or batiin? Pinapasalamatan ko po una si Mayor. Thank you po sa lahat ng suporta sa mga boss namin, coaching staff, teammates, sa team namin, Coach Momo, and Safe Tigers. Sa family ko po, di ko na kaisahin, family ko lahat. Thank you, and sa girlfriend ko kay Mai, hi. Hello. Yun, that's it. Congratulations again. So, balik sa inyo, Coach Morgs at Coach John. Maraming salamat, Miss Carmela Hernandez, and congratulations sa ating kasurog best player of the ball game, Rufino Sablaon III. And of course, pasalamatan din natin partner John, ang isa pa sa mga courtside reporters natin, si Miss Cassandra Seton. And of course, bukas, dire-diretso na yung ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes, partner. I guess schedule will be posted sa ating Facebook. And then we'll see kung anong mga laban bukas. Alright, so congratulations once again, Team Naga. And that's it for now. Maraming salamat po. Ako po si Kapa Morgan. And ako po si John Batchalier. Maraming salamat po. And this is Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Good night. Good night.